Ay, summer. Ang summer, kay diri na ulan. Oh, kulat to. No problem. Ay, amula ito. Nabubog na. Pagkape. Kape na po niya dito. Kape na kanina po ng kape. Ba't di ka nagkape? Kanina pa mo lang. Isa na kape. Nay, kain na, Nay. Kain na. Kain na. Wow! Wow! Airplane! Oh. You told me take. Why is it become plain? Kuya daw, this year na pa. B-boy. Reply. Fly ago. Thank you for the gift. Summer. You're welcome. Tawag na kayo dito, Papa Boy Boy. Kapag-uwi mo ka pa din pag-uwi. Pagyakan. Buti nga dito, may Yakan favorite yung boy. Ate Jel, Brianna, Kaunta. Nagkakaway-kaway. Pagkaran di dato ada. Oo, magkakandidato na tatakbong kakandidato yan ang B-boy. Ay, B-boy, si Sagato. Mark, katoman ka mo ng kapapareho dyan na. Dito ako, nanay. Ayaw, God. Kiparin-parehas lang kita. Sana ini ako. Yan lalo kami kapag. Bawis ako, Nay. Akala naman yung nanay mayaman siya. Hindi man kita maarte ha, mga ganitong kao. Sanay kita kami nga dati. Anong balay? Buho-buho. Sakto la. Kain, Will. Kain parang Will. Tapos ba yung marami? Kain ka lang sa galing. Mamaya pa yung laro mo. Alas 10 pa. Magtik na nga natin sa cellphone, mapamusic pa pa. Ano laro nyo? 30 minutes pa. Ano ba yan? 9:30 pa lang. Pag pa lang naman eh. Nakakalaro ko ng cake pie. Talaga? Di pa na all. Bang ko lang si ano? Kulang ako sa first. Kaon lang sala. Ito talaga. Ang Jordan wala pa tayo. Dito ka lang. Yan to. Marchan. Pero yung kalaro. Awari ka pa ID. Wag dyan. Dito ka, manood ka dali. Tingnan mo. Masabi mo sa si Carlin. Out. Nakadali. Kaya mo makita. Kanina pa rin lang. Sa. Ayaw, balik. Come. Halika dito mag-watch ka. Mag-anood ka dito. Ando yun, gabi ba sa ano? Pamagin mo na. Okay? Maliit? Pamagin mo ba yan? Ako na. Dinigyan sa natin nila di. Akari, shout out. Shout out.
pa mo isim. Marjo, batuhin mo si Sagato ng kanin. Wag. Sinsan. Sino pa ba? Yung kalukuhan dito. Free job. Hi, I love you. Aray mo. Oh, love you daw. Kato ini ko may besta ni Teacher Lydia. Kato di ay mo ay bilis. Ayun ko. Ano yan? Si Mat. Si Mat. Eh, Si Mat. Matthew? Dan. Kakupitan? Ayun. Magandang laro. Maganda paglaro o maganda paglaruan? Ang laro. Kita nyo. Wala ko nga. Bawal ka. Huwag ka niya rinig. Aba, may rep si Biboy. Bakit? Ba't trip ang na... Oh. Maayos kasi. May rep si Biboy. Baka gusto mo lagyan ng laman. Lagyan mo ng ano. Ice cream. Ay, kain po tayo. Ikaw nag-eat ka na. Ano yun? Ano ba pa mag-eat? You want to eat? Ano yun? Sura? Ma-eat ka. Gusto ba mo mag-eat? Ako nga, di ba pagkaulong na ito? Ano na mag-eat? Ano magsikarong? Ay, mabel. Ay, kanin. Ano man nga, ito yun. Marinay, may pa kong mag-eat. Ano yung mo ay eat? Sagani penalty. Why? Ano yung mo ay eat? Without touching. Touching itlog. Touching things. Touching itlog. Ano ba ganyan itong sige? Napinyagan nila na namatay na tao. Hindi ba rin ba? Napuyat na. Ako walang rep. Bakit wala kang rep? Piya, bagay piya. Kasi siya na rin. Hindi ko lang po daw pa iya. Kaya ba yung... Ano lang sa kawin sila daw? Ano mapit? Walang bigyan ng piya. Nahihiya ka nga lang lumapit sa kanya. Kaya, Oo, mama sa akin ah. Day! Ano kami mo? I don't like daw ba? Walang bringom. Bringom. Diction day. Ano na lang kami mananaro iyo? Pare pa din sa ko. Abel, salamat! Oh, bago ito na po. Oh, kay mama. Oh, sana all may bago na po. Ano, matimukha pa na. Marang ba ito? mura mo daw yung cellphone. Thank you, Mabel! Puro salita. Aray mo pa ka! Uy, kain lang kayo. Sagani, kain ka lang kasi mamaya manilingin na ako. Talaga nga. Pag hindi talaga wala plano magbayad. Saya lang. Ano naman? Wow! Sana all. Charot lang. Ay, nakamag si Kuya. Ay, nakang malaki na. Nalimog ko.
Sa grotto, eat everything. Tatay mo. Eat rambutan? Ba't rambutan? Ano? Ang nangyayari kay Will. Sabi? Ano ko? Legit? Parang naalam mo. Kalawil yan? Well, take care, well ha. Well, you take care! Take care mo yung itlog. Baka mapusa. Your egg is broken, ha? Take care. Mabakalaw. Rambutan. Malakas pala doon. Iba kasi kayo, kaya dito tayo po, klase kasi parang tornado na, iba na klase. May ikot yun. Mapura kasi yun. Palalo pag galing sa dagat. Ganda Pagka pagka. yung, ano, nangyari dito yung London, ito, yung London dito. Yung London, Nakita ko pa yun sa balita yung Yolanda na yun eh. Panakuha yung Nasa ano pa sila? Nasa may kalsada pa yung nagbabalita. ikuha siya to si Ato na Rolly. Nandun sa malaking building Okay, sa may budget kana. hotel. Ato na Rolly na kagaya dito. Ato Maroy ba yun? Buti naman yung sasakyan niya na ano. Mabuti yung ibang building ano, hindi na ano, no. Hindi kumasap. Marami kasi na. Ha? Yung katrabaho ko. Ano? Sana, dito na din. Tumatay. Yung panigas nila mataas pero na. Mabuti kayo dito din naabot. May bahagi. Hindi mabot. Pero mga building mga father doon kasi nawasak. Wala niya rin dito na malayo. Malayo dito. Pero grabe yung Sana all, napapaulala. Janak! Hallelujah. Sabi mo yung viewers mo. Kaya nakasawang kagad-kagad. Hindi, bala talaga. Yun nang nasuwang na kaya marama po. Na-stress sa gani. Hindi mo na-stress. Kasi sa pato. Okay lang. Hindi siya stress. Stress na talaga yan. Dati ng stress. Dati na stress. Ice cream yummy. Really good. Pahupay na dyan. Palo. Kare. Chanek ah. Chanak oil. Janak oil! Bago pa naman yun. Oo nga, pero bago pa naman. Diyan nga na. Kaya ko ano. Kalagdalang tao. Hindi ako nakita. Okay? Hindi Ano na. naman sinabing may itim ako? Hindi na. So pala, uli-uli. Pero may itim ako. Ay, hindi, sorry. Di ba? May itim lang. May sisir mo. Oo, rito. Siya nga. Nagpalalago ng kuhaan. Ganda ng kuhaan. Hindi, surprise yun. Surprise. Ganda yung Chara. Brenda. Oh, well. Si Brenda, oh, paray mo. One shot. Kung ikaw masin, ito. Malaligo. Malaligo ka ulit. Ano na? Masyado mainit. Kaya na yan. Ano oras ba dyan di mainit? Stress. Wala na.
Alas 4 pwede yan. Tara. Simba ka muna, mamaya. Ano na ako ng kanina. Simba ka na? Tayo ka na isipan. Kirik na daw siya dyan sa kwarto. Oh? Ano yun? Bakit mo? Bawal ba yun? Hindi ba pala nagagawa yung simbahan niya dito? Sa akin? Ha? Wala pong pondo. Hindi naman kasi cover yung barangay. Yun nga, kahit gobyerno nga yan. Nakalaki ng hawak ng pundo naman. Hindi. Iba, nakabukod talaga ang church at saka barangay. Hindi pwede hawakan ng barangay ang church. at Oh my barangay. baby, happy Dahil birthday lang for you. When Happy it comes to birthday to you. election time. Happy birthday to you, baby. Oh, sabi niya yun. Ate Joy, my sunshine! Thank you so much for the greetings. I love you. Salamat po. Doon ka sandal na, kaya mamaya ito. Ate Joy! Mag-ingat po lagi. Ano ka sumangot yan? Walang mapanood na maayos? Walang boses? Ano mo? Yun na? Salamat po, Ate Joy. Pagkali yung ito. USA. Ate Joy is from USA. Umalag na yung Sagani cellphone is ko from ha. Africa. Mega love shout out. Rex TV officials. Sino? Alright. Changing vlog, shout out. Morning. Jingjing! Meow! Ano ba? Aba, si Madam oh. Oo, si Madam B-Boy. Ay, Madam Sagato pala. Si Madam Sagado. Wala ba ang ano, Sando Tumay? Hindi na. Ano ba sila ano eh? Pwede inubasan yan. Madaling ako. Ayan yun, walang lamig. Pero suntok kasi yung papalik ko na kahuli. Boss, andito ako sa hotel ngayon. Anong ginagawa mo dyan sa hotel? Ala ka, Chana ka, bumibira ka na naman. Tumitira ka na naman ha, yari ka dyan. Chana ka, bumibira ka na naman. Mabel, shout out. Patsa. Chana ka, tumitira ka na naman. Mayroon akong ano, gag. Meron ka na namang ano? Puro kalukuhan talaga, tiyanak. Kuya, na. Tingnan. Pa. Kaya mo yan ang humuha mo kanina. Sige, ipapapirate ko si Mo. Hindi naman ikon. Hindi ka pwede. Short video eh. Copyright yan. May premiere ka? Sabi din eh. Oo pala, alas 9 eh. Tapos na? 12 minutes pa. Meron ba? Ganun pa. Nine 15 or minutes. Patansakan mo na sa kanila. Sabi din eh. Hi Grace, shout Sabi out. din eh. Sabi ko. Katrabaho. Aba, Music. Ha? Canadian siya. Kasi sabi din eh. Katanga ko. Ay, katanga ka. Subukan mo lang. Katrabaho mo? Tapos Sige. sinigil mo na lang. Ayos yan. Good luck. Tiyanak! Tumitira ka na naman! Patay na naman si Junjun. Patay na naman si Junjun dyan.
Oo na naman. Oh, ikaw nga. Lamig yun. Aray mo. Sana all. Labian. 7 viewers, thank you. Sabi mo, pero ko na ubusay. Wow! Lumulupin ko ako. Sana all my birthdays. Why buhok? Lamig yun. Sana all. Bagong ahit. Yan. Anak. Kay kinis na pud anak ambot sa imo. Dali na. Slowly lang sa mo. Abi! Ano yung kapag pinapi, pagkapi pa na, kapag pa na liwag. Malikot. Moro bukas punta na tayo pala. Si Chumo Yaw. Dito lang. Siki, shout out. Mark, musta? Okay naman. Ay, Saki pala. Ay, Saski pala, Saski. Di ba yan? Pag-enjoy ka lang dyan, Mark. Yes. Pupunta ako dun sa ano ko, kapatid ko. Sa Tolosa, dun kami talaga mag-ano. Stay na naman ko magtagal. Mark, yan, cellphone ko na ka. Iba naman yung enjoy natin nila. Will next year, yes. Ano na yun? Kainan. Kainan ng ano? Wow, tiyanak. No girls allowed. Sana all no girls. For ano lang yan, for the boys. Tingnan mo tayo. Hindi may po. Mamaya mabagsak mo pa. Bike ka lang, magbabike ka. Bawi. Wait ka, na pag-bike. Mag-cellphone ko, mag-cellphone. Taragis ka talaga, Tiyanak. Diyos ko po, patawarin si Tiyanak. Nalagi diha. Ilaha. Kay Boy. Pag-raruhan, eh, ba ito? Ano daw? Sabi? Saya yun, di ba? May saya. Asa si Kuya? Yan sabi. Chan, si ano, si Saski. Yan o, Saski, di ba? Kanina si Kanina si Mark. Pero totoo. Joke. Joke ka pa dyan. Siya na. Marami ka dyan ano eh. Maluto kang dali, sanga. Kahit ano ka, nasa bahay ka lang, marami ka dyan inuuwi eh. Maluto kang dali. Basta walang kaldero, ahambalos sa sayo kapag umuwi. Kapag uwi mo. Wala. Bornok po ito, Mark. Si Bornok ba yan? Hanapin na lang pangalan. Yung pamalit, yung man ko. Yan ang gabi. Bago na naman ang ano mo. Yan ang kulit. Marcha na na. Ikaw ba lang talaga yan, Bornok? Umuulan pala dun? Lakas ng ulan? Ulan pala sa atin. Hindi sa ano, kala ano. Kay Leno, kay Insan na Arlie. Ikaw pala yung Bornok? Talaga? Oo, kaya namin. Hindi namin. Pero kung saan ka hanap? Ang ulit ko lang isa pa isa ng time ng Kasi may spike.
Anak ko yan, Mark. Yung profile, anak mo? O yung pangalan? Sasuke. Yeah. Pwede mo mong daday. 10 viewers, thank you. Nag-imagine sila na nagpaluto daw ako. Wala nga ni... Paluto ng ano, itlog. Nagkakaroon sa gani. Ano kasi ka dami pa ako kaya ng pakiaan din ako. Pag sinabi mo wala talaga yan. Wala. Wala na kayo. Mark dyan. Gary Velasco, shout out. Nakain na dito. Yung isa, bihib lang yung bibi. Oh. Bye. Nak, subo na rin dito, dali. Palit pala ka mong blue. Marami na ko ba? Nagulat ako bakit may dollar sign kay Mark Jo live na pala. Uy, na to dito. Palit pala ka mo. Pipindot ka na sana, sayang. Mark, napanood mo ba yung yugyugan sa kanto? Hindi ko alam yun, Tiyanak. Mawalit yun mo. Machete, good morning bro. Good morning, Saganing. Kaya na ako. Oy, Tiyanak. Ay, kuya. Yugyugan sa kanto, baka na yun, may lindol. Anak, mas marami ko pala nasa bunganga eh. Yung ka muna. Kaya na ko niya. Mabali lang yan. Yan sa palayanan. Like 8, salamat sa palay. Wala ka tulong kapatid ko doon. Akala ko muna na si B-Boy. Eh, akin live to. Eh, muna yan, pwede mong paliparan. Kaninong bahay yan, bro? Kala B-Boy. Baby boy, kaya na ako na may Drama series, boss. Mahilig ka pa manood ng ano, drama? Mark dyan. Ng drama sa ano? Oh, subo. Sige. Nak! Ganda nila nag-vlog. Ingat. Baby boy, kaya na ako Salamat sa 10 viewers at 10 thumbs up. Thank you very much. Di nagsipasok yung mga ano mo? Mga katim. Live mo kanina? Yung mga katim mo? Yung mga ano mo? Buhay. Hindi naman ako interesado sa Arlen! Alin, parinig sa mga tubo. Margyo, nagdala ka sana ng sayuti dyan. Mahirap sa aeroplano, ano, wala pang ano, test baggage. Boss Tiyanak. Ay, hindi. Ano na eh? Arlen! Dala ito ang subat. Malaki na may mga gatas. Kaya pag ano, 900 plus na 9. Ang tubig. 1-3. Tanan? Ang tubig lining. Tubig lining.
Wala 900, 959. Hindi, akari si Ipe ang nag-aalaga kay Mark. Mark, halika. Ako para dito. Nanay, may ice pa. Hey boy, walking. Walking, kita din. Mami, to the 60, bakit di nagtapis? Pinakita niya yung ano niya, boy ay. Right, dyan, come. Ha? Oh, yung Milo. Ay, come. Milo. Marami, pagkaon. Oo, ano to eh. Dapat, kusa na nga dapat. Kumusa naman ito kumakain pag gusto niya yung ulam. Oo, lalo mahilig yan sa ano. Mga manok, pritong manok, mga adobong baboy. Tas paan ng manok. Babad yan siya. Malakas kumain yan ng kanin. Bisan manok, basta di repreto, di rin makaon. Ang mga bata kasi ngayon, nasanay sila sa ulam na prito. Macho Cebu. Iboy show, digdig. Nag-airplane kayo pumunta dyan, Marco. Opo, ano akari? Nag-airplane kami. Ano sagot ni ano? Yung mamilang ilang, nilibre po kami. Ate Brenda, shout out. Pinay Mabel, thank you. Aray mo, Chana. Shout out sa 9 viewers. Aeroplano lang. Para ano. Pag sa bus kasi ano yun, 24 oras. Na biyahe. Depende yun sa ano. Sa driver kung pahinto-hinto. Oh, lalo na dyan Manila. Ganyan mga bata, prito gusto. Sanay kasi ang mga bata sa Manila na sa Jollibee. Kaya pag kumain, gusto nila laging pritong manok. Pag minudo, iba, madalang pa kumain yung iba. Pero mayroon ibang bata malalakas kumain, kahit anong ulam. Kailan kayo pupuntang Tolosa? Bukas, mga hapon. Nandun na kami. 17 bukas, di ba? Bukas nandun na kami. Tapos sa sa 22, makapunta kami Maasin. Sa lugar na Manipe. Manipe, pupunta kami dyan ni Mark dyan. Ang balik mo, Manila. Babalik kami dito, 27. Para, kasi 28 ang flight namin pa uwi. Pwede rin 26. 27 na lang pala. Uri pag mag-ubusing mag-enjoy ka sa bakasyon. Pagdating mo, pagbalik ng Manila, wari ka pang-puhunan. Kasi sabi ko nga kay Biboy nun. Ito lang ang pwede kasi pati lang ang kwarta. Uri pag periton. Tiyanak, maayong buntag. Sabi ni Maria ay masarap at masustansya. Daming saluyot dito, Tiyanak, ngayon. Wow, galing. Waray, naka-uwi ka na lugar mo. Masin. Anong lugar ko sa Kawang. So, good morning. Sabi ni Jomar Sarati. Daming saluyot dito ngayon, Tiyanak. Ate Pe.
Alay. Andalin. Ambot sa imo sa'yo, tiyanak, di ko salpot yung salty. Morning pay, sabi ni Chel Rihanna. Nagubog mo na ba si Sagani? Oo. Dalawang laro. Unang laro, 0-12. Pangalawa, nakano naman siya, 12-9. Gumanda shooting ni Sagato nung pangalawang laro. Nahiya siguro. Ilocano yan. Oo nga, Ilocano yan. Ilocano yan si Akari, tsaka si magaling yan si Tiyanak magsalita ng mga ibabang lingwahe. Nagsawa ko sa loyot dito araw-araw. Waray. Madaanan ninyo lugar. Tigan. Saan ka ba? Yung Marhul. Sika lang nakaawat di ay imbak kari. Ambot sa inyong duha. Taga Tiyanak. Hoy Tiyanak, musik ka. Annalyn boom. Sabi ni Bombi Boy. Tinakot ka o tinatakot mo to. Ay hindi. Sabi ko nga sa niya, labas niya yung laro niya eh. May shooting talaga si Sagani. Madulas na yung sapatos niya. Naawod siguro. May Tiyanak. Hi, Tita Mami. Good morning po. Kumusta? Mami B-Boy, boom, panot. Sabi ni Jomar Sarati. Abuyog. Abuyog. Saan ba abuyog? Malmad to. Tulus. Wala din niya pinapansin sa loyot. Dito sa ako na lang kumain. Annalyn, shout out, Tasol. Alam mo ang tulo sa Annalyn? Ay, may premiere pala ako, gagi. Premiere ko na pala, my God. Wow. Nasa premiere na pala, premiere muna tayo. Pasuyo muna po ako sa premiere ko. Premiere ko na pala, pambihirang buhay. Kanina pa ba yun? Is ba yun kasi? May premiere pala ako. Akala ko mag-swimming kayo ni Mami Tulas. Mamaya pa. Hapon medyo mainit pa yung magsiswimmingan. Maraming mga foreigner doon. Nakarawod. May premiere pa. May premiere pala. Nakalimutan ko bigla yung premiere pa. Ano lutuin nyo, Nay? Anong sinin yung lutuin? Anong sinin yung lutuin? Kuan. Ano kami? Salad? Ha? Sabi Carlin. Sagato, we're one piece. Yes, sir. Guys, please visit my premiere muna. Yung nakapin, please. Pasuyo ako, guys. Tsaka rin, pasuyo naman ako sa premiere ko. May premiere pala ako, nakalimutan. Please.
Sagato, where bahag? Suko ka doon. Thank you, Kari. Kalika dito, sabukan mo na dito. Camera. Kam. Ikaw, pinupundo mo lagi yung pagkain mo sa bunganga. Oh. Kuri mo pa kauno, ano? Kaya, ayun pa. Yummy. Basta di makira, agbayag. Ay, right ko. Aba, mabal. Walya. Pinay Mabel, thank you. Will, thank you. Jomar, thank you. May premiere ako, guys. Chrissy, shout out 2026 thumbs up Dalia. Kasi Dalia pala yan. Hi Chrissy, shout out sa'yo. Thank you. Scooby-Doo pop. Yes, well. Well, I have Premier Well 808. Please visit my Premier Well. Thank you. And also Mabel. Go back later my life. Guys, please. Please. I have 5 viewers in my premiere. Marjan, dobo na dali. Marami pa yan. Boy. Thumbs up, waray sa upcoming. Ay, nagkano na po. Aralay na sol. Starting na po. Nag-start na po yung aking upcoming. Kulang yung ano na, kulang pagkain ito. Dagdag. Ha? Dagdagan na dali na. Para makakapagluto. Ha? May doctor. Ayaw. Yari na. Ayaw na, Mark. Ha? Huwag na. Kaya pa na. Biyahin mo. Huwag na. Huwag na. Dali mo kaya ito card mo. Para may sura. Hanggang buwan pa kami. Oh, Marjan. Come. Uy, subo ko doon. Nakain na natin sayang. Sayang. Kasi pagkatulong na kasi natin. Trabaho pa ako. Ano man ang trabaho natin, Carlin? Dati. At yan yung medicine Ano ba yung hospital? Sa ano? Drugstore? nababalot.
Sino? Wala kasi, kung monetize lang sana si Dito, okay sana. Nakakayo yung talaga siya. Palit na rin ng sura, yung pagkamitas yung sobra yung anak ng may budget nga ako dito. 10. Kaya inutay-tay ko lang, ano lang dito. Dito nga. Kaya ano naman doon, galing naman ito yung ilang yung isang dito. Sabi na pang ulang dito. Kaya sinabi ko lang yun. Kaya kung sabi ko, kung pupunta nga si Liverpool kasi may baboy kami doon. Nakakatayin. Papadala sana ako dito. Kaya tulog ang dito. Ako naman ba, kahit pa paano may pera naman ako. Hindi naman ako pabigat. Pambigat ba yun? Ikaw yung nag-ano dito. Oo nga. Dito lang ako pabigat sa bahay. Anong pambigat? Pagkakaroon kami karunong, buong kasi naman. Kanyang po. Yung mga pamangkin niya, yung nakuha ko silang. So, yung ano, bagay sa iyo, sa akin ang pangit. Ang liit. Ayan din. Nasa mukha yan eh. Charot. Yes, baby. Mata nimo. Papalit yung sura. Ako sa pansura-sura na ang ano na. Kaya wala na hindi na anitan. Uy, Elmer! Nasa primer pala. Hindi ka ako sumisip. Wala naman viewers eh. Pala. Lagkit ko na. Saan ito? Baray ka mo, batian. Di nga, no? Sa premier. Nag-iisog na kay sharing ko sa vlog. Diri ka paborito ni nanay ako la. Sabi niya. Ano ba sabi niya nun? Noon, nakakadawa ko sa ano niya, yung alas 5, aga pa. Lalay dia. Kaya naano ka na ako na akong cellphone. Yan, nakiwaray naman. Press the dollar sign, angels! First $2 ay nasa premier. Pagyan, nalika dito na ako. Hindi pa, oh. Tama na na yun. Itong bata Sa bata. Ito eh. Nako. Oh, oy, dito, day. Oh, gatas, Melo. Inano ka na naman. Isitan ko ito yung itlog. Sabig to sa ano. Bata na to. Mayaman. Mayaman. What? Taboy boy. Sa'yo ito ba taboy boy? Yes. No, Roy Pierre, birthday. Tingnan mo.
Malaki binayaran ng tubig. Kay, ano, sabihin mo, kapag mga magpapuluwa, kay, manira awan. Tapos ang pinakajag, mga aking darang nagkata. 900. Isang buwan. Hindi lang 900. Malawat ako sa piyala. Wala na akong allowance. Wala na akong pera pang araw-araw. Marchie, thank you so much for coming. Hello. Maraming salamat sa patambay dyan. Tiyanak, PayPal mo nga ako, Tiyanak. Gcash mo ko. Tiyanak, kapang ice cream. Dali na, Tiyanak. Okay. Magkano ko nito? Wala na nga yung pera si Papa Boy Boy. No money today. Kabit. Kabit lang ang marami. Aray mo. Me too. Baby boy ha? Tanel? Yes. Oh, yeah. Yeah, get the baby boy. Go there na. Get. Give kuya. Ay, kuya. Sana all. X na lang. X na lang. Hindi na ako handa. Kasi yung ihahanda ko, pinambayad ko na lang sa water at electric. Oo. Maghahanda ako ngayon at tapos sakripisyado naman ako sa sa electric bill at saka sa water bill, di ba? Never mind. Walang handa-handa. Daming arte. Importante makakain ng lunch, dinner. Okay na yun. Sapat na. Huwag na umarte. Saka na lang umarte pag mayaman na. Di ba? Right now, wala muna. Hindi naman tayo mamamatay kung hindi tayo maganda sa ating birthday, di ba? Kasi yung pipilitin ko sarili ko na maghanda. Magsasakripisyo pa din ako sa bayarin. No? Baka maputulan pa ng ilaw. Kawawa kami lahat. Mainit pa naman ngayon. No? Enjoy! Salamat! Andito lang yung host. Ay, dali na maraming salamat. Kasi mali na dito. Tapos ka na ba kumain? Hindi pa, di ba? Summer. Well, let's give them something to celebrate for tonight. From China. Eh! Ito na lang yung may na lang ubusin mo.
Sharak, maraming salamat. Ubus mo yan. Yup, the kilikili of Mark. I saw the kilikili of Mark. It's dark. Something like there is a typhoon coming. Smell good. Smell good. Very bad. Yeah. Uy, adit ba yan, nanay? Diyan ka maupo. May comment si Chana ko. Bao, kilikili ni Mark. Sabi. Well, let's give them something to celebrate tonight. Oh, lalaki ngayon. Bombi Boy TV. Alamin, maraming salamat Bao, po. kilikili mo. Uy, Will, no. It's good. Not bad. Smell good. Will, Amoy mo, Will. Will smell the, you smell the kilikili of Mark. We will give you and buy us something to celebrate tonight. Really? Charaka, thank you so much. Abuta di dumaho. Aray mo, Abot nga da. Adalid. Agito. Aray mo, Adalid. Tumatagos pala. Sana all. Oh, libre pala dun almusal sa hotel nila, ano, Kari. Kung nag-ano ako, Online. walk-in na booking, free, very breakfast lang. Ano lang naman yun, tuyo, itlog, minsan langgunisa, tapos kape. Yun lang yan. Mag-swimming na kayo dyan. Oo, mamaya magsiswimming Mamaya. kami. Yes, magla-live din kami. Pag hindi si Marka mag-live, si Sagani or ako. Sa gano'n, no? Oo. Karir, maraming salamat. Duglitsyon na, aray mo. Uy! Or duglitsyon. Mahal dito ang lechon. 750 pesos per kilo of lechon. Yes, lechon is very expensive here. 12,000? The whole one is 12,000, but it's a lechon de leche only. When you say lechon de leche, it's a tiny Sweet pig, a soup, small challenge. pig like that. Sagari, 1 piece sa swimming at hala, makikita yung sunog. 1 piece. No 2 piece, only 1 piece. Well, lubusin nyo na dyan. Yes, Annalena, totoo. Charaka, maraming salamat. Sino? Siya. Mabait to si Tatay Robin, medyo butugin lang. Tatay Robin! Ang sabi ko, mabait ka talaga, medyo buntugin lang. Mabait talaga yun. Sagatos kumatos! Aray mo, ala kawil. Sagato is watching right now. Huwag niyong palabuin ng pula. Oo. Tiyanak, ang Sir Will waiting sa gato one piece swimsuit wearing. Aray mo. Labas itlog nun. Huwag na palabuhin ang pool. Si Sagani, pag maligo yun sa pool, mangingitim yung tubig. Aray mo. Mabel, maraming salamat.
Thank you. Sigurado, Annalyn, na mangingitim ang tubig kay Sagani. Pastilan, yun. Aray mo. Hindi ko pa nga sila nadadala sa MacArthur. Oo. Wala pa, hindi pa. Kasi San Juanico Bridge at Bukas saka- na lang, kaya di ba makapadiretso na kami? Nagpapagod ka. Pwede naman dumaan no. Kumaan lang, sabi. Di ba palo lang yun? Oo. Dadaan naman talaga doon. Commute na lang kami. Wala nang sasakyan eh. Ano mo to? Diretso doon hawak? Kaya to. Ay, sige, binuo ko. Magkano daw ang bayad? Yun lang ang tatanungin ko kung Magkano magkano. ang kumano ng bayad? Ano daw handa ako? Ano handa, B-boy tonight? Sabihin mo yung totoo. No handa. No money. Only friend lang mayroon. Ako na lang papaliksyon. Kaya ganun na. No handa. Wala talaga B-boy no money. Promise. Because no monetize. I swear. Swear to God, wala handa. Yes. Aliwayway, MacArthur. Anong aliwayway? MacArthur Leyte. Sana all from Macari. Bukas kami alis, Tiyanak. Bukas pa sila ng tanghali. Tanghali Ang mga... kanilang check out. Happy birthday, Mami B-Boy. Salamat, Mami Bella. Thank you for the greetings. Yes. Tomorrow, mapunta na kami dun sa kapatid ko. Kasi nahanap na ako. Marjan, halika dito. Milo muna. Come. Boy. Sorry, Marjan. Baka may lumabas Dali. Pusa. Pamamagod mo yung muso ni mo, mabungi yan. Pwede pa naman sa tiyanak. Mamayang pang dinner. Pwede pa naman. Kaso lang, wala talaga ako may ano. Gusto ko pa nga sila Pwede dali sa ba kayo MacArthur, maghanda ng celebration tonight? Answer. Aywan ko kay B-Boy. Gusto ko pa sila nga idala sa MacArthur. Kaso lang, kapos na talaga ako sa pera. Oo, buti na lang hindi ako naghihingalo. Kapos lang. Yes. Uy, Crystal Ball! Hi, Crystal! Salamat! Boom, delete. Ano yun? Akari. Waiting your swimsuit. Nakatibak ako mamaya, tingnan mo. Nakatibak ako mamaya. Akari. Pero bawal ipakita sa YouTube lang. Ayun lang. Gusto mo makita tibak ko? Akari. Wala naman si nanay. Naniniwala agad si nanay. Magkita yung mga nununay. Ang dami mga sinasabi ko, sila rin, nag-ano agad. Parang ewan. Mami Tudas, I'm waiting. Magantay ka lang, Akari, papakita ko sa'yo. Nakatibak ako, tapos sabay tuwad. Ano ba oras? Alas 4 ba? Oo, wala po. Okay na yung 4. Kasi nung kami kahapon, tinicheck ko 4. Dami na naliligo. Sunday pa ngayon pa naman, marami siguro maliligo. Pagkahapon talaga may naliligo palagi doon. Kasi hindi na mainit. Tsada ka na sabi, tsada ka. Basta dapat may handa ka sa birthday mo, B-Boy. Wow! Sana all. Thank you sana kung mayroon man. Amen. Salamat if ever. Nakakalika dito, mayroon ako. Ate Brenda. Dali.
Brenda, asa na project? Tulog pa? Alas 12 na. Alas 12 na ba? Ah, 10:34 pa pala. Very nice, boy! Ano lang, toto. Shara ka from Macari! Pwede siguro yun, may motorin dun sa Masin, ano? Uy, mula yung maasin kung motor ang gagamitin mo. Motor mula din sa inyo. Ano dapat? Yan, sakay tayo naman. Pag-bus ka mo, Bus? Oo, bus na talaga or jeep Bus. or van. Van na yun, oo. Sinakyan namin nung nagdarang sa Tauban. Paano yun eh? Painumin nyo si Sagato ng gamot habang red horse kayo. Sama na. Ang sama mo naman. Tsana kay Sagato. Aray mo! Kung sa tiris na talaga si Sa gani. Sagani. Kagabi pa, sabi nga ni Sagato, parang linuloko-loko na ata ko ni Tiyanak. Bigyan ko na ito moderator si Crystal. Na, iway na. Basta, maraming salamat. O, pwede na yan siya. O, hindi pa. Sabi ni Sagato, lagi na lang akong binubuli ni Tiyanak. Buti na lang si Sagani, hindi na mumuti. Hindi na mumuti every time na niloloko. Joker lang naman ako. Snoop, alam namin. Don't worry about that. Yes, we all know. We all know, Tiyanak. Alam namin na pasaway ka. Kung yung nanay mo, sasakit talaga ulo sa'yo. Pero siguro sa totoong buhay ito, napakabait yung tao. No? Oh, maybe no? Kalabiro eh. Hindi siya seryosong tao. Pero Sa nung- Sagato may laro daw. Pero nung unang pasok niya sa akin, akala mo kung sino mag-Ginoo. Sagato siya. No? Tiyanak, naalala ko tuloy. Nung unang pasok mo sa akin na 1 linggo, 2 linggo, 3 linggo. Grabe. Ang kabaitan mo talaga naging ibabaw. Hindi lumalabas yung katarantaduhan mo. Di makabasag pinggan. Ano pasag binggan. Ngayon, Pero ngayon, basag na basag na. Basag ang pula. Ganyan yan din noon eh. Pati si Matthew, ganun din. Si Will, ganun din. Mababait ang mga yan. Tapos ngayon, marunong na magloko-loko. Siya kanila talaga ang Marites. Diyos ko, ang energetic ni Sagato. yes. Siyempre naman. Pidal ka kasi kung pidal ka. Mabait yan si Tiyanak. Oo naman, mabait yan. Oy! Pang ilang. Hey! Tiyanak! Thank you, Tiyanak. Thank you. Gagawin mo ito. Namula. Way! Thank you, Tiyanak. Oh my God. Tiyanak! Thank you so much! Kulay rin. Sa akin din na pula din. Tapos na live mo, Mark. Sa akin din na Tiyanak Present, pula din. okay, whatever. Tiyanak! Dali! Salamat, Tiyanak! Dali na! Aray mo baka! Paldo. Paldo! Share ko sa I-share mo sa GC. Pasukan. Magpupuntahan yan dito sa... tingnan nyo, papasok, madadami ang mga viewers siya. Iinggitin natin yung sa GC. Magpapasok ka na mga yan. Asa mo ka ni Ubiboy. Dali na, Tiyanak. Tiyanak sa akin din na. Palipad mo pula din. Paldo talaga. Sana all. Sa muka ni Movie Boy. Oy, yatay. 100. Oh. 139. Oh, dito, $100 yung Ate Gwen, mo pa yung aga, sabi natin dyan. Ganun ka lang 39? Oh, 39. Ano ba? Yun, 100 lang dito. Okay.
139, di ba? 142.99 eh. Pwede na, mayroon. 139 Canadian dollars. Yes, Will. Yes, thank you so much, Charag. Boom, tiki, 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 boom, tiki. Bye, Anadiro! Thank you, Jana! Happy birthday! Picture mo ulit ako sa sa GC. Yay! Dum, tiki, tiki, tiki. Paldo! Sana all! Maraming salamat, Chara. Ako uwi ang Mark Jawari TV na ang madaming puhunan. Puhunan niya yan sa paninda. Malaking tulong yan. Tapos bayarin din ng bahay nila. Malaking tulong. Maraming salamat. Chara, thank you so much po. Sa Thank you, blessing. Jana. Welcome. 100 daw. Sa akin, ipalipad mo na din, ha? Chara. Kompleto na rin ako. Hoy, thank you, Will! Yeah! Boom, tiki, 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 boom, tiki. Sabi ni Will, wala akong pera. Eh! Well, thank you so much. Thank you, Jana. We love you, Will. Hindi yan nada. Sige na. Maraming salamat po talaga. Sabi po yan po yung bibi mo. Mm. Ligram ano. Magamit it is may dapat niya rin. Well, wow, thank you, sabi ni Tita Mami. Nako, wait lang, inumin ko lang yung makulit ko. Kita mami! Sige, sige. Thank you so much, Charag. Tatamaan siya. Sana all. Sana all, Paldo. Tita Mami, we love you po. Thank you, Janak. Jel, maraming salamat. Makasahod ako nito next week. Busy bang project? Para nasa challenge lang ako nun. Oh! Thank you. Yeah! Let's go! Party, party! Thank you. Ay! Picture mo si Morin sa GC. Yeah! Maraming salamat, Charag! Thank you so much! Namula-pula si Marga. Yahoo! Thank you so much po! Pag may nakinig ka magbida. Aray mo! Di ba, magkadikit si B-Boy, mabilis. Oh, thank you. Thank you so much! Wow, thank you! Thank you, Will. Thank you, Anchanak. Thank you also. Okay lang, I broke! Maria Pe, alagaan mo yan si Mark Jo. It's okay, man. It's okay. Thank I know what you. it says. Just take care as always, Will. We love you, of course. We Hoy, love you, Project! Will. Ayun na. Project! Thank you, Tol. Boom, chiki, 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 boom. Mabait na nila lang yan. Aray mo. Ano daw? Mabait na nila lang. Ano, hayop? Bakit na nila? Chanak, thank you, ah. Well, take care as always, Will. Nagpulo, gogi. Thank you, Sangkay. Thank you so much po. Aray mo. Aray mo. Napapasayaw ako pag pula eh. Oo nga, huwarang ama si Mark Jo. Thank you, Akari. Agarin Mabait salamat. pagtulog. Mabait lang mapagtulog. Dapat palagi lang mabait. Para palaging pula. Aray mo. Look, $256 na, no? Yay! Boom, tiki, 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 boom. May sure na dyan, ano, 150, ano? Sureball na, no? 150, Sure, ano? hindi. Short na yun. Di ba? Kasi ang ano yan, hati eh. Hindi na. Tinanggal na yung turkey kanina. Baliw! Yung pinalipad niya ni Chana kay Rosie, ano eh, 50, pero 139. ano lang, $50 na napasok. Ngayon, sure bull na yan. Mayroon ako sahod. Pero na yun, 200 mo. Ay, Michelle, shout out! Oh, lala. Michelle, maraming Will, salamat. thank you! Andiyan Thank kaya? you so much. Saan kay Matthew? Nandiyan ka? Birthday ko ngayon. Picture ko tapos send ko kay Martin. 55, 45. Oh, 55 sa akin, 45 kay ano, Whitey. Good morning. Yun.
Video. Video. Yo, what's up guys, mga kwaray? Mayroon tayong blazing, may nagpakulay sa atin guys, yung ating mga sponsor sa Team Boom at ang B-Boy TV. Oh. Yes, maraming salamat po sa blessing, China. Thank you so much sa Will, ito lahat. Maraming salamat. Of course, Will, we love you and just take care as always. So wherever you are, whatever you do. Oh, yan guys. Dalawang pula, isang pink. Palblue. Thank you. So much. Hindi mo break ka na. Eh, may kaya siya dun sa amin eh. Flat na lang. Sabihin ni Magagamit. Di boy, may dollar send ka na ba? Kay Mike yun. Kasi Prank may- lang, it's a prank. Ate Gwen, sabi ni Project Doy, Jerry. Project, maraming salamat Project. Thank you so much po. Ang sakit sa mata, Kuya Mark. Aray ko. Haya mo ng paldo ng bulsa. Pwede na yung sulod. Masakit sa mata. Wala pang ligo yan si Mark. Senior tin. yung tinalo ko si Sagato 2 test. Ayun, sayaw daw. Boom, chiki, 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 boom, chiki, chiki. Ano sa'yo? Aray mo. Ano nangyari sa sayo na yun? Kiti-kiti. Sana all! Thank you so much po! Wala pa ba? Ano muna yan? Inuubos na rin. Inuubos ni Tiyanak, yun naman. Tiyanak, Mabel, good morning. inubos mo ang laman Wala na Aba, kulay sugo para daw. sa akin. Sugo daw? Ano sugo daw? Sugo. Kita, mami. Tiyanak all, boom. Kita mami, Kaya salamat B-Boy, po. nagpaakyat ka na sa upuan. Oo, napaakyat na nga. Ikaw pa naman paliparan ng 2 red. Pwede ka na nga tumabling, kundi lang siminto to eh. Kundi ka lang pipilayan eh. Aray mo. Sugo daw? Sana all red. All red. Yes. Yes, Wella, thank you so much. And pink. Boom, tiki, tiki, tiki. Tigas. Ang tigas. Parang yung yung bakal. Mahirap baloktotin. Akari! Maraming salamat, Akari. Tiyanak, inubos mo na kay Mike. Wala na natira sa akin. Kawawa naman si Biboy. Kawawa. Bakit walang Sin Hotel dyan? Wala, no? William Moore lang. Wala. Hotel, Sin. Wala. Ano lang? 16 million in the house, shout out. Wala pa naman ako nakikitang sen. 5 centavos may doon. Umuti nandito ang B-Boy. Naku, kung nandyan si Mami lang, Yaris din sana. I-message mo, Mark. Mark working. Now working. Mark, Ha? i-message mo sa mga. Baka busy eh. Sabi mo na nakalike ka. Saan ka na? Nanahimik to pag wala ka. Hindi na nakakaingat. Ay, thank you, Will! Asa ka na? Magpalipad si Will ulit. Uy! Well! Let's go! Boom, chiki, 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 boom. Thank you so much, Will. Hello, everyone. Sana all. 1,600 per night. Libre ang Ganun yun eh, di ba? Oo. Marunong sumayaw nun. Maraming salamat po. Well, Hindi ko naman po ilagay doon sa... aba, Mabel, salamat. Ano na, nagpapikpan ka po. Madali.
Paligyasan na. Anong paligyasan? Tiyanak is running na. Running away na. Andyan lang yan. Nagko-kondisyon pa yan. Nagko-kondisyon. Gagi, nakano na ako. $276. Wow! Thank you, Lord. Ano to? Biding-ding? Diyan pa Kuya Ray at saka Sir Jaime. Dong, digi, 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 dong, digi, digi, digi. Ano yun? Taho? Taho! Aba, thank you, Tiyanak, Will. Thank you so much. Salamat sa tulong nyo sa pagkulay. Thank you very much at kay B-Boy, siyempre. Dahil sa inyo, dan dito ako kay B-Boy. Thank you sa ano. Next month, makakasahod ako. Thank you, thank you. Eh, pangpura ako. Oo, Akari. 50-50 ang kaltas ni, ano. Sureball naman ako, makakakumpleto na ako $100. Mahigit. Kasi, yung kay, ano, yung kay Tiyanak, matik yun, pasok yun ng ano. Kasi $200 yung pasok doon, siguro 100 may. Yung kay Will, kasi nasa 17 kay Will. Almost 40 yata. Thank you salamat sa inyo. Ha? Oh, kay Will. Kasi sa US. Pero kay Tiyanak, malaki ito. Grabe ito. Sana all. Palduhan talaga. Sa Maynila. Nagulat ako dun. Napamura ko. Bigla. Nak, Milo ka muna. Thank you so much. Enjoy nyo, bakasyon nyo dyan. Nag-airplane pa pala kayo. Opo, libre ni Mami lang ilang. Mark dyan o. Ngayon na, nabisi na cellphone. Naman mo na may lumot din. Yummy, yummy. Dong, digi, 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 dong, digi, digi, dong. Oh, salamatan mo yung mga nag-sponsor. Ano pa kulay? Sir Will, thank you so much sa kulay-kulay mo. At saka kay Tiyanak. Madamo. Salamat sa inyo. Ganern. Paano kung $100 lang, di 50 lang sahod? Oh, ganun. Kasi kay Ate Rosel nun, sabi ni Ate Rosel, ang napasok daw sa kanya, $50. Pero siyempre, para sa atin, mga tulad natin, small YouTuber, na di naman natin masasabi natin talaga na sa pakulay tayo nakakasahod dahil sa mga tulong ng ating mga kaibigan. Thank you. Malaking bagay sa akin. Siyempre, nandito tayo sa ano, wala tayong tinda in 2 weeks. Will and Tiyanak, maraming salamat ha. Wow, lupit. Oh, Akari. Thank you, Lord. Thank you. Mabel, salamat. Okay. Ate Brenda, Kuya, Tol Project. Thank you guys. Thank you. Mga mababait na sponsor, yes. Ayan na si Ding Dong, digi, Ilan? digi, digi, dong. Tigas na. Hala, Will! Wala? Tingnan mo! Wala? Tingnan mo! Wala yan. Kanina pa yan. Tinanggal na yung dilaw. Hala, Will! Ulat ako kay Bibo. Ano wala daw kay Will, ha? Ano yan? Basahin mo kayo mga pula. Na yan? Kanina yan. Kanina yan. Basahin mo nga! Ito, oh. Joke. Ayan. Yan na yun, kanina. Yung kay Will.
Ano yan? Yung kanina. Ang tigas ng panga. Ang tigas ng panga. Sir Will Chanak, thank you so much, sabi ni Akari. Super Yes, excited thank you si so Bibo, yes! Pag nandito si Bibo sa live ko, wala eh. Masaya. Pag ako serious. Okay mo. Maraming salamat. Pinapawisan na si Mark. Balik pa awis. Pinagpawisan sa $275. So, lagkit. Ilan na lahat? 300! Wait, 200. $300! Aray mo, Akari. Pinagpawisan siya sa $300. 275. 200 lang talaga binabanggit niya. Ayaw niya ng $300. Kailan mo kung $300 yan? Oh? Oo. Sige nga. Ilapan ko lang. Daday Ilapan ko kung 300 yan. Sige. Sige. Dahil. For $300. Make it complete at $300. Dali. Sanak. Dali na yan. Isa. Jella, maraming salamat Akari. Thank you. Ang popol nito. Paldo. Paldo talaga. Paldo. Ah, nasaan na? Tita Mami. May anak kong napipil. Ano daw? May mapipit ulan daw. Ito ang nabuhat. Hindi pwede, Tita Mami. Kailangan na safety. Yes. Boom, tigi, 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 boom. Ay, Aray, Tita Au, shout out. Hi, Mr. The Mr. Chief J! PWD. Bam! Thank you so much, Mr. J, for coming. Paldo Seos, yes. Yes, ngayon lang. Ngayon lang yan kasi nandito si Biboy. Maraming salamat po. Wala pa yung mamilang-ilang ha. At Sir Jaime. Nasa challenge ako. Challenge ng probinsya. Paldo. Well, it's raining already. Parang daing sumayaw si Mark. Parang daing? Oo. Parang daing daw. Aray mo. Ano? Tigik. Nga nasayaw si Mark. Heavy rain na, Will? Oo, namumula. Tita Au, namumula. Parang red. Yes po, Tita Au. Parang labi ng dalaga ang pula. Oo, mula. Ginandolog. Aray mo. Mabel, maraming Maraming viewers, salamat. thank you. Sumakit tuhod ko doon Sumakit daw ang tuhod ni Mark. Patanda na si Mark. Sumakit na ang tuhod. Palainot at Mark! Patay mo ka, Chana ka. Biboy, happy birthday ulit, sabi ni Tita Au. Thank you so much po, Tita Au. Yes, I know, Chana. Happy na ako dito, Tita Awa, dahil namula si Mark. Kahit wala akong handa. Ang importante, good health lang po. Hi, Crystal, shout out. Crystal, maraming salamat. Pinalipad na kasi ni Chanak lahat dito sa live ni Mark. Sa akin, wala nang namula. Ayun na saan? Ayun sa YouTube. Wala nang namula sa akin. Nangitim na ako, para na ako si Sagani. Aray mo. Akari Velasco, thank you so much po. Lalo kung monetize ka, no? Lalo birthday mo ngayon, ulan siguro yan. Aray mo. No? Relax. Ulan siguro pag ulan. Ulan. Baka umulan. Ulan yun siguro, parang ano yun. Mabel, Sunod. ano po ang damamit? Wala, Mabel. Yes. Walang handa. Bili lang kami ng ulam. Wala handa, kain lang. Crystal, maraming salamat. Higupin na lang namin yung tubig na swimming pool. Uubusin namin. Wag. Mr. J, pwedeng hindi na magatid na ata. Ay, hindi pwede. Hindi pwede naman, Mr. J. Pwede. Yun ang harap buhay niya eh. Oo.
Salamat lang kasi madadagdagan ng kanyang puhunan. Yes, para pag-uwi nila, syempre hindi kakapusin. Diba? Madami din bayaran to eh. Gasol, tubig, internet. Super kalan lang, yung gasol. Super ka lang. O ganun din naman yun. Diba? Tapos bahay pa. Bahay, ano lang yun. Maliit. Bahay ampunan. Aray mo. Ate Jel, thank you. Salamat sa dalawa dyan ng nakasupport sa amin ni Bibor. Ay, guli. Ano oras na? Uy, kalahating oras na. Kaya pala kahapon, yung gusto ko pala ni yung tiyanak na. Kasi may pinuntahan kami. Nak, inom ka muna. Gatasi, ay, may luti. Oh. Muna may parang work. Angels, watch out. Ay, muna yan. Hopefully Macho is not busy right now. If she is not busy, she will come here. There you go, it's Matthew! Matthew! Ayan? Oh, yeah! Macho! Diba, sabi ko sa'yo. Pupunta Macho. Ang Matthew Macho! Maraming salamat. Thank you for coming. Aray mo. We miss you. Bibingka. Boy, I will give you birthday present. Oh! Oh. Ano yun? Ano yun? Ano yun? Hello all, I love you guys. Hi Matthew! Maligo na. Andito ako kay B-Boy. Nag-ano kami ngayon? Mag-swimming. Thank you po. Tiyanak! Tiyanak! Si Matthew! Macho, maraming salamat at thank you for coming. I miss you. I miss Reno already. Yeah, sa mga short video ko na nakikita si Reno. Yes. Ay, nakikita ko nga yung mga short video niya. Bibingka boy, I will, ano daw? I will give you What's going on guys? about the present. Ewan ko sa birthday boy. Ano What? gagawin? Sino may sabi? Sabi ni Matthew. What's Naman, wala ka handa, promise? Yes, Matthew. Kasi inuna ko yung bayarin sa tubig at saka sa ilaw. Kasi kung pipilitin ko sarili ko na maganda, Matthew, ako din ang magsasacrifice. Masaya nga, may kainan, pero mag-iisip na naman ako sa bayarin na sa tubig at saka sa ilaw. Kaya wala na lang. Never mind. nataginting na dollar? God bless sa sponsor. Yes, at Tita Mami. B-Boy. Tiyanak! Aray mo, tiyanak pa ka! Happy birthday, Kuya B-Boy. Maraming salamat. How come Marja Joe there? He fly. I-fly away. Yeah. Kasi on August 19 is a death anniversary of her mom, of his Yeah. mom. Then after 3 days, they will fly to Maasin Leyte to the place of Maria Picalas. Yes. 3 days sila dito, naka-hotel. Secret lang natin na si Willa nagbigay. Yung palipad, yung airplane naman, secret lang din natin si Mamilang Ilang. Si Mamilang Ilang ang nagbigay. At salamat kay Christina Mix sa tawag nun, sa Pocket Man. Hello, Mommy! Yes, Will, it's Matthew! I messaged Matthew at WhatsApp. Then she came and visit here. Wow! Wow, Ilan pa kulang? Kulang na lang ng $50 to make it a $300 for Marjo Waray TV. Dali na, punuin na ang 300. Isa! Since it's my birthday today, $300. Kompletuhin na yan! For $300! For Marjo Waray TV. Angels! Come on, let's go! Paldo! Paldo na yan! Bang, bang. Mula na lang yan ng $50! Chinita, shout out, channel. Aray mo! Maraming salamat! At Chinita! Project 89! Sekreto malupit! Para makumpleto ang $300 ni Mike! Yes!
Stoy. Inuwi mo. China Horta, maraming salamat. Thank you, I love you. Thank you for coming. Babel! B-boy, maganda ka. I am ready. I am ready. Hi, Mami Macho. I am ready now, Chanak. Boom, chiki, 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 boom, chiki, chiki, chiki. Dito ka, Omar. Bakit mo ako pinapabayaan? Wag mo ako pabayaan. Tinitignan ko si nanay, mauwi mo. Chanak, I am ready. Aray mo pa ka. Hello, sangkay ko. Sangkay Matthew, thank you. Salamat sa pagbisita. Project, maraming salamat. Thank you so much. Maganda ka daw, Kuya B-boy. Handang-handa na. Handang-handa na ang B-boy. Handa ka si B-boy. I am ready. Bang! Hello! Thank you so much for coming. Aray mo. Chinita, patito! Boom, chiki, chiki, chiki. Hi, Rosie, sangkay. Rosie, we love you. Thank you po. Namula man. Rosie, maraming salamat. Handa na ang birthday. Ano daw? Handa na yun sa birthday mo. Uy. Aray mo. Be right back. Thank you so much, Matthew. Take care as always. Will has Happy birthday daw sa iyo, sabi ni Rosie. maraming salamat, Rosie. Thank Tita you, Mami, thank you. thank you. Tita Out, thank you. Macho! Sangkay Grace, shout out. Magluto ka na. Magluto ka na. Magluto ka na ng ano. Pwede ba i-withdraw yan dyan? Oo, mag-withdraw lang. Tita, Brenda, kung pwede nga i-withdraw dyan. Marami na kami lulutuin ngayon. Pero hindi pa yung nawi-withdraw eh. Kaya wag na muna. Maraming salamat. Thank you. Parang malaki eh. Ano yan? Jel Brianna! Luto ako, Biko. Aray mo, sarap ng Biko. Wala pa kayong Biko. 17 amazing people. To all the solid viewers out there. Hoy, 17, shout out. Dami oh. Message, comment. Withdraw mo na yan. I-withdraw? Pwede ba i-withdraw yan dyan? Kung pwede nga lang eh. Kung pwede lang withdraw yan, withdraw na namin. Kung pwede yan i-withdraw, hindi ko yan tatanta na akin na kalahati. Katiin talaga. Bagtak, aray mo. Bagtag parang ano Jel nyo. Brianna. Rosie, maraming salamat. Pinagpapawisan ng todo. Pinagpapawisan ng todo ang mic. Aray mo. Pinagpapawisan ng bonggang-bongga ang ating Mark Jowaray TV. Tatamad-tamad pa yung magla-live. Tatamad-tamad pa yan mag-live eh. Sabi nga ni Biboy kanina mag-live ka. Para may handa ka, aray mo. Aray mo, Jill Brianna. Pansit ka pahaba ng buhay. Hindi na uso ang pansit ngayon Ano na lang, noodles. Noodles, sapat na. Pansit canton, pwede. Huwag kayo maingay. Inaabangan ko na mag $300 yan. Boom, chiki. Sabi ni Mark, kuya, yaan mo na yan. Siya kumukontra. Aray mo. Siya kumukontra. Parang siya nag-request na mag $300. Siya kumukontra sa akin. Carbonara. Ay, sarap ang carbonara, Jill Brianna. Yes. Laban ng mga people nasaan na yung mga team boom? Oink, oink, nasaan ka? Andyan lang. Wala na naman internet ang oink, oink. Oink, oink. BG. BG, kain, ligo-ligo. Oink, oink. Maraming salamat po na amazing people. Uy, double tap the screen naman guys. Matamsak naman please. Dali na, pinagpapawisan lang Mark, hindi nyo pa tinatamsakan. Mami, Matthew, hello. Matthew! Hello daw po from Akari Velasco. Sobrang busy ang Matthew. Meron siyang 3 trabaho. Tapos sa pag Sunday naman, meron siyang extra work. Oo.
Kaya hindi na talaga nakakapag-YT. Nag-upload na lang siya through a short video. Oo. Ganon lang ang sitwasyon ng Magic and Mommy's World. Kasi baka next year, baka hindi na yan magtrabaho kasi papunta na sa kanyang lugar ang kanyang anak. Ang ating pogi na si Pakicheck daw. Magic. B-boy, pakicheck. B-boy, pakicheck. Hey! Hindi nga. Hindi nga. Hindi natin mapakita kay Mark. Ang sabi ni Mark, hati tayo. Dito ko para ako di ako. Aray mo. Sige nga. Surprise. Sige nga. Surprise. Masakit na yung leg ko. Siya ang ano eh. Excited. Baka may pang-inom. Super excited. Baka naman pang inom. Aray mo. Naglo-loading. Angel, so watch out. Aray mo pa. Guys, pasuyo sa premiere ko ngayon. 12 noon. Patamsak po please. Ipin natin tao. Sino meron? Sino may premiere? Tita. Ipin natin tao. Tita, maraming salamat. Anak. Ano ba yan? Parang tanga. Aray mo. Ganun na. Hindi na bubuksan. Hindi na bubuksan. Full, ano yata, punong-puno. Siguro. Siguro. Ano to? Nice comment. Gcash. Nice ka bang Gcash? Wala pa walang laman. Aray mo. Tiyanak! Sa prank! Maraming salamat. Paldo. Yeah. Gilbriano. Naglo-loading yung sa Gcash. Ayaw buksan. Ayaw buksan po. Pambihira. Oy, Kurt, nasaan ka na? Nasaan ka na yung coin ka? Angel, sumada kayo ha. Oh, patay. Aray mo. Ah! Meron. Meron? Ayan, meron. Ay, ano yun? Bakit ang pula? Ano nangyari? Eh, saan lang eh. Oh, meron nga. 4,376! Hola! Maraming salamat at siya na agating. Withdraw agad. Paldo. Paldo. Withdraw agad. Makakabili na ng ano, bimingka. Makakabili na ng airplane. Tita, maraming salamat po. Walang mic. Andyan lang, naka-BG. Wala ko yung Wow, Tiyanak. Thank you, Tiyanak. Salamat, Tiyanak. Thank you, Tiyanak. Kahit pa paano may makakain. Makakainom kami mamaya, makakainom kami ng tubig. Yung bumubula. Aray mo. Oh, bumubula. Tama-tama, wala na akong allowance. Hindi pa payag si Marco. Tiyanak, pabili mo to ng ano, pansit para Hindi pampahaba ng papayag. buhay. Sabi ko tama-tama, meron ako pang allowance sa Biolo. Tiyanak, ayaw kami pakainin. Ayaw pumayag. Sabi niya kasi, may palipad ka naman, bahala ka na dyan, wala kang kain. Aray mo. Yung mo, birthday niya. Sana Kumakain naman. Sana ayaw niya pumayag talaga. Tiyanak, ayaw magpakain. Sabi niya pang allowance niya daw. Uy! Aray mo. Sadaliwin ko muna. Bye everyone. Yung yan. Maya-maya na ko na. Thank you, Tiyanak. Panghanda yun. Oo, nga yun, panhanda. Uy, paano yung allowance ko? Yung allowance mo, sana na. Next. Paghanda lang daw. Aray me. Dapat gano'n ah. Yung bali walang pera sa kanila. Baliwala na sa... Bali wala lang pera sa kanila. Ako ba kung may ganyan? Hindi kasi, alam niyo kung bakit naging ganun sila. Kasi natutuwa sila. Ganun. Natutuwa sa mga mukha natin, mga pangit. Huli kayo. Aray mo!
Maraming salamat. Thank you so much. Boom, chiki, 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 boom, chiki, chiki. Thank you, Tiyanak, sa ano, sa pakulay at sa Thank you sa Take out. blessing. May ice cream na sa Vivo. Thank you so Oy, much. ice cream, oh. Ice cream, ice cream, ice cream. Ice cream. Aray mo mahal ang ice cream. Hindi. Matutulog ng biboy. May allowance. Mark, learn dance from B-Boy. Ayun na nga. Boom, chiki, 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 boom. Chiki. Nabaliw-baliwan. Tita, maraming salamat po. We love you. Ganun na lang ang Tiyanak, parang Will. Boom, chiki, chiki, chiki. Will. Thank you so much. Kanta. Boom, chiki, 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 boom. Oh, ang bali. Aray mo. Sumasakit tuhod ko, ah. Sumasakit tuhod ni Mark. Wala na ang Mark. Mahina na ang tuhod. Kaya hindi pa makakagawa na isa pang baby siya. Naku, nandito si, si Sagani. Naku, tonto, oh. Jesus, oh. 17K. Kundi na maano si Lolo, no? Matakaw sa palibad na to. Nilaki sana kukuha. Di, pero dati, nung kailasan kay Matthew kay Will, malaki na napupunta. Pag nagpakulay. Pero binago kasi ni YT kasi mula nung marami naman. Halos sa pakulay na lang sumasalan mga laki ng binabawas. Thank you po. Aray mo. Tiyanak, kailan ka magpa-reunion? Tsara ka. Yung ngiti ko hanggang tenga na. Hanggang tenga na. Tsara ka. Nakabayad na siya. Wala na siyang dahilan. Nakabayad na siya ng tubig, kuryente. Ngayon, handa na niya yun. Panghanda. May pansit na. Aray mo. May biko pa. Diba? May biko, may pansit. Tapos bibili pa siya mamaya ng inumin namin. Wala! Lasing kami. O kainumin ka dyan. Lashing. Gusto talaga mag-lashing. Nakakahingal pala to. Di ba na basta yung tag? Tiyanak, hindi daw madali pala sumayawan. Nakakahingal. Ang ginagawa ni Biboy, di pala basta-basta. Nahingal na. Noodles na lang daw. Aray mo, noodles. Noodles na lang para mura-mura. Wag. Oo. Okay na yung pansit bihon. Bihon, pansit, bihon, pansit. Ano na? Pansit bihon. Well, take care as always, Well. Oy! Joseph, shout out. Birthday ni Irap! parang Biboy. Birthday. Ingat ka palagi dyan, Irap. Birthday ni Biboy, bati mo. Ano yun? Isa pa. Ay, alin? Magbibigay ka ng pang inom? Hirap? Joke lang. Irap! Maraming salamat. I-stretch ko yung aking tuhod kasi medyo pumapalya na. Sumasakit na yung tuhod. Medyo pumapalya-palya na. Sumasakit na yung tuhod ni Mark. Di kasi ako nakapaglaro basketball. Aray mo, pakaka. Puro kasi karito na hawak. Mas matibay nga dapat yan, eh. Hindi Ang nagiging matibay naman yung upper lang. Yung Kalalakad mo. Di ba? lakad. Ilan lang ang lakad. Mas marami kang upo. Dati, takbuhan. May huli. Pag walang huli, pag hulihan daw sa kanila, doon tumitibay ang kanyang tuhod. Ilang buwan na walang hulihan. Hindi Mahirap na. nun, May. Mahina na ang kanyang tuhod. Ang huli nun, hindi na balik. Aray mo. Tatlong kariton. Mahina na ang tuhod Sabay niya. yung dalawa nun. Hindi na binalik. Niniyak-niyak nga sa inis eh. Boom. Rosie Boom from Willie to Eat. Daddy Tiyanak, sabi ni Well, thank you so much, Will. Rosie, hello, sabi ni Have you been already, Will? Will?
Heavy rain. Ay, ano mo na? Transfer mo na, baka magbawas. Huwag mo na i-send dito sa pakulay. Tama na. Dito na yan. Ngik-ngik mo. Kompleto na, wag na. Wag na. Kompleto. Tsala ka, sabi niya, wag Wag ko mo na na daw pa. ipalipad yun sa Gcash ko. Wag ko na daw ipalipad dyan. Kasi kompleto na siya. Divin sa, kompleto na. Ngik-ngik niya. Ngik-ngik niya. Ako naman. Ihirit pa? Sa akin pa umirit? Aray mo. Maraming salamat. Pasayawin mo yung my birthday dyan. Sige, sasayaw yan. Basta, bibili ka pang cook. Sige. Aray Sayaw. mo. Ang sayaw. Sayaw na, sayaw. Sana all. Mabuti hindi yan ang mataulis. Kahapon si Marky dito. Hindi na nilagay yung ano. Ah, mayroon dito? Meron pa yan. Dapat Ah, tangnan? hindi. Ano yan? Hindi ano tawag doon? Hardwood. Ano? Willie to eat, may ground shut out. Ayan lang pala dito. Ayaw mo na yun. Di nilalagay Okay na yan. Kulang pa ito na naman yan. Tear up from Willie to eat. Tatay Ruben, nasa rin si Tatay Ruben? Wala Tatay Man, Nag-loading. dito lang po naman ang gamit ko. Bakit nagdidito ka lang? Hindi ba malakas na dito? Smartphone mo nung, ano, yung SIM card mo nung. Tita Aw, nabaliw. Nabaliw na Tita Aw. Pakita na namin yung handa. Ito. Handa. Grace! Tadaan! Kape. Ay, naku, Grace. Nasaan ka na? Wala handa si B-Boy. Yun, nagbigay si Tiyanak. May handa. Ay, wala pa, Grace. Maraming salamat ka sa pag-work. Thank you po. Guys, double tap the screen, please. Aba. Palike naman. Chicken, bihon chicken. Chicken, banan. Chicken, banana, bihon chicken. Maraming salamat, Akari. Nanawa na sila. Oh. Nanawa na sa kadudot-dotan. Papalakpak eh, pag may lumipad na naman. O yan, oras ang live dito, ang premiere. Kaya pa, alas 12. Wala pa, malo pa. 38 minutes pa. Thank you. Will I to eat Tiyanak. Tamsakan ko muna dito, Uy, wala pa nagtatamsak kay Tita Aw. Oo Please nga pala. naman. Patamsak naman kay Tita Aw, please. Tamsak na, watch later. Go to channel na lang kayo kay Tita Aw, please. Rosie, salamat. Thumbs up dan Tita Aw. Aray mo pa ka. Rosie, salamat sangkay. Guys, pa-thumbs up po kay Tita Aw. Boom. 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 Hirap, sumayaw. Hindi masabot. Ten viewers at 22 thumbs up. Salamat po. Sana ka. Ang laki niyan. Sana. Sana ka. Thank you. Thank you so much. Hi, Elaine Go. Shout out. Vlog. Shout out. Leonie. Shout out. Ma'am Leonie. Ariola, thank you. Salamat sa iyo dyan. Ilonggo Vlog, thank you. Ma'am Leonie Ariola, maraming salamat po. Thank you so much for coming. Lay Ilonggo! Lay Ilonggo ba tama? Ilonggo. Ilonggo. Driver yan, tricycle? Oh? Oh, driver siya. Ay, oo, nakita ko naman. Nakikita ko yan sa ano niya, mga live.
Napasok ka dun, mga ano lang. Hindi ako nagtatagal kayo. Lagi natin ninuputan. Tiyanak, thank you. Tawa si Tiyanak. Salamat, Tiyanak. Thank you so much. Bait mo talaga. Thank you. Mayaman na kami nito, Tiyanak, pang isang araw. Alam nyo guys, every time na talaga nagkukulay pula, ang ganda tingnan. Ang ganda panoorin yung live. Promise. Kulay pula. Mayroon ba iba pang kulay? Meron pa. Sagani Violet. Si Sagani Violet. Uy, wala pang ulam. Kung mawi-withdraw lang sana yan, ano? Punta ba tayo palengke? Bili ulam. Will, thank you so much, Will. Sana kasi, naglarong basketball. Sabi niya maglalaro daw siya. Pero sa akin, talo. Pero magaling si Sagatong basketball, shooter. Hinahayaan ko nga, pag tumira siya. Hindi nalagit niya ang mga pwedeng bibigyan mo mga ano. Hindi yan yung sapatos niya, Nay, madulas. Yes, thank you, thank you, Tiyanak, sa pahanda kay Biboy TV. May pang ano na rin siya. Pambiling pansel. Alam mo yung minisagari? Wow, Tiyanak. Maria, ito nga rin ko lang nagtatanong kung kalurong na ikaw balik ang bukan ng kalurong ko nang nagpaluto. Saan punta? Ako ba? Nasa lain, ang palutin ko yung pipo. Ako'y nasapagyan. Oh, anak ko. Para sa iyo talaga yun. Oh, anak. Drink ka muna. Pagkabuti ko, marinay ko nga yung mga kalurong minisagari. Mag-water ka ba? Dahil magaling na. Mag-water ikaw? One water, boy. Boy. Water muna ikaw. Wait lang guys water ikaw. Rosie, thank you. Tol Project, thank you. Atay ba? Oh, naglaro sila sa gato. May laro. May basketball. Ang Mr. Sagato. Matambingan ko tayo sila. Oo. Kagabi nasa live namin si Tiyanak eh. Tamsak kita. Umalis ang Sagato, yes. Bumili lechon si Mami Tudas. Andun, nag-cash out kasi yung ano niya baka magbawas sa Gcash. Mark, oy, Tiyanak. Maraming salamat sa iyo. Thank you. Will, thank you din. Maraming salamat kasi kahit pa paano, pag bumalik ako ng aming lugar sa sa Manila, mayroon akong magagamit. Hindi ako mababahala. Thank you, Lord. At thank you sa kalananay. Siyempre sa pamilyang Reyes. Will told me to send. Asan na si birthday Mami Tudas? Nag-cash out yata po. Sa 15 viewers natin dyan at 25 thumbs up. Please, thumbs up sa nakapin kay Tita Aw. Bukas pupunta kami kay Kuya ko. Kasi magbili kami ng pang handa ng ni Mama. Anniversary. Pang 9 years.
Mahina ka na dyan. Wala ka eh. Naka. Will! Busin mo na ito para Akari. Will, I send you a super chat. Wow. No? Will, told me to send. Para kanino? Mark. Oh, talaga? Ano? Really? Basahin mo kasi doon. Hindi. Nauna yung mark. Thank you. Thank you guys. Pawis na ako hanggang itlog na. Aray mo. Ano? Inom ka na, inom ng tubig ka para mawala yung ano. Init ng katawan. Bom tiki diki diki bom tiki diki di bom bom bom. Thank you guys. Chanak send Mark super chat. Uy. Tama na yan, Chanak. Nag-send ka na. Dalawang $100. Malaking bagay na yan. Nagluluto kami dito ng handa mo, Madam Biboy. Uy, project! Wow, pahingi kami. Salamat, Project! Sino ang bisita nyo dyan, Tol? Ang bisita namin, sunog! Sunog. Thank you guys. Sunog ang bisita. Ano man ito? Rosie, Akari, thank you. Ano ko ini? Boom, tiki tiki, boom, tiki tiki, boom, boom, boom. Thank you po. Sinurinder na ni Bibo yung blessing niya. Bahala na si nanay. Pahihirapan pa si nanay magluto. Pasti lang. Chanak send to Chanak send Mark Joe and Maria pa super chat. Oh! Nag-send ka na. Dalawang Maraming beses. salamat. May Chanak pa rin ba? Chanak, andyan ka pa ba? Ayun, oh. Oo nga. Chanak, binigay ko na lahat. Thank you, guys. Baka na yung kapatid ko dun. Si Ate Maraming Carlin. salamat. Yes. Para sa birthday ko, sabi mo para sa birthday Ayun, inubos ko na. Yung allowance na lang ang wala. Biboy me and will send you. Oh! Oh, really? Well! Oh my goodness. My God. Hindi ka, Chanak. Katotoo? Hindi ka. Pikaton. Chanak. Pupunta kami doon, maliligo kami. Sisisirin namin yung naliligo dun. Para yung sunog, papainumin namin para mamuti. Ang sunog. Well, send to you. Oh, my God. Wala anong suway-siwing. Kasi po, Oo. nasa Gidli lang si mama niya. Well, sent you. Biba, yummy and well sent you. Ano yun doon sa inyo, man? Ano yun, yung bundok pa? Ano yun? Sana ka, thank you so much. Totoo nga. Yun, may hagdan-hagdan? Rosie send. Rosie! Wow, thank you, Thank you Rosie. so much, Rosie. Aray mo pakak. Hey, sana ka. Thank you so much, Rosie. Aray mo. Wow, another 100. Wow! Wow! Paldo! Paldo! Maria P. Maria Marcio P. Will Marcio Gosogo. Will Gosogo. Aray mo! Di makapagsugo, may may flight attendant. Wow, Rosie. Sana all. Sabi ni Akari. Uy, malapit na mag-300. Wow! Another 20K. 20K. 17 nga lang po. $20. $20 more to complete the 300,000 pesos. Ay mo.
Oo nga, tama 20 na lang. $20 na lang. Ano ba to? Makukumpleto na yung ano. Makukumpleto na yung Ang daming pera ni ano. $300. Ano ba yun? Nakakaba ng third mo. Rosie, maraming salamat. Thank you for the blessing. For Mark. Rosie, thank you. Hey. Boom, Malaman. chiki, boom, chiki, boom. Akari, ilang years na yung pinapagawa mong Gcash, wala na pag-asa yan. Wala na pag-asa yung Gcash mo, Akari. Hindi maayos-ayos. Diyos mio, Marimara. Oo. Baka sira yung Gcash mo, Kari. Nangungulungtoy na lahat. Hindi pa magawa-gawa. Maria Pibay Josea, no so gawa, but only go. Hot legs, aray mo. Hot legs. At legs. Sana all, may pa-hot legs. Saka, last na to. Ubusin mo na to. May pa-hot legs yarn. Sweet. Akari. Joseph Mio Marimara. Akari. Pakiayos naman yung ano mo. Yung Gcash mo. Mama Rosie. Cory. Maraming salamat, Rosie. Thank you. Wala na pag-asa. Wala na talaga pag-asa yung ano mo. Yung Gcash mo. Kaya di yung papasalan. Waray ate, natrabaho. Waray lang pilim dahil. Waray yun. Kaya sa rin eh. Iyang kumuha. Ha? Waray yun. Pag pinapambayan ito mga tao. Well, Oshana, thank you so much. Yung will, ano daw, yung will Oshana gamitin ko. May ganon? Will Oshana? Yung gamit dati niyang account. Oh. May bahay. Dere kay Wala kasi Gcash yung akari ko. Naka-live yata si ano. no? Sino? Si Kuya Sani siya. Nag-upload lang. Kaya nag-upload ka? Sunny Sen, hindi na talaga nagtatambay sa mga live. Sunny Sen! Sa! No Gcash, no money. True, Charak. That is true. Mabilang ilan! Mabilang ilan! Thank you for coming! Mabilang ilan! Sabi niya, Kari, next year na lang ako magpalipad. Aray mo. Salamat po! No problem, Kari. Happy birthday, B-Boy! Thank you po! Kami lang ilang. Hello. Good morning. Good morning at Philippines Hello World, mabuhay! Mapungkan Nagising lang si ako. Mark. Ito early pa dito. It's too Late na. early. Nakakatulog din. Ma'am ilang happy Sunday, sabi ni Chana. Ay, ma'am ilang sabi ni Project. Tol, salamat. Wala pa mamilang-ilang. Wala ka pasok ngayon, Tol? Anong handa, big boy? Wala pa po. Wala pa po. Nag-ano pa lang. Hahanap. Wala pa nga kami. Hindi pa kami nag-lunch. Oo pala. No? Kasi almusal pa lang yun. Nakalimutan na ni Mark. Akala niya kumain na siya ng lunch. Eh, kinain pa lang namin, ano pa lang,
breakfast. Itlog, tsaka hotdog. Itlog at saka maliliit na hotdog. Parang bunay. Shoutout po sa lahat. Sabi ni Mami Aray Langila. mo. Magpapabili pa lang ako mabilang-ilang sa kapatid ko. Pabili pa lang si Biboy ng ano, Yes po. kalabaw. Akari. Shoutout po sa lahat na from Ma'am Ilang. Magtubig-tubig muna kami. Tsaka po. Parang lang gusto ko pumunta ng ano. Ano naman? Layas na naman. Wala. Wala akong budget ng layas natin. Kasi yung Bukas, sakto lang yan. service. Diba pupunta tayo? Ayun ba yung sasakyan si Kuya? Kausapin ko. Tanungin mo kung magkano Tanungin ko kung pumasakay. magkano. Kasi baka mahal. Tiyanaka. Malapit lang ba ang Tacloban dito? Paano na si Siloy? Walang ano. Walang alawan si Siloy. Siloy. Tiyanaka. Tiyanak, thank you. Have a blessed Sunday po sa lahat from Ma'am Ilang. Thank you so much po, Ma'am Ilang. Rajek, thank you po. Patikim. Sige po, Ma'am Ilang. Sige po. Jed. Maraming salamat na Jed Charity. Jakitan mo si Jed. Sino to? Hi, guwapa. Guwapa din, Maraming hi. salamat, Jed. Jed Charity Lovers. Thank you so much. Yan, may jacket ka na, Jed. Charity Vloggers. Kunin ko muna yung charger. Nag-chat na ng kuya ko. Kung kaya kong iwanan ka. Tiyanak, si Siloy. Walang allowance. Maraming salamat, Tiyanak, ha. Like Don. Chanak, thank you. Anong oras na dyan, Chanak? Alas 12 na ba? Uy, Tiyanak, alas 12 na ng madaling araw dyan. No? No, Alas 12 na ba? Tiyanak, ha. Pag anong oras dito sa ganun sa kanila? Motibo ito sa puyatang tao na to, ano? Natutulog pa ba to? Siyempre. Chanak, natutulog ka pa ba? Aba? Ano naman? Trabaho niya, eh. Lang yan, Chana. Ay, kasi pag sundalo talaga yung tulog nila, ano? Bilin uniform kasi. Itik lang yan. Di ba? Hiningal na si Bibo yun. Hindi naman. Kakalayo malinig ang pagkakalo. Ha? Kakalayo malinig. Pagpamerkado ka Dala to. ka ng payo. Ano yan, black na payo. May pa-birthday ang Chanak, Biboy. Yes. Yes, mami lang Yes po, nagbigay po siya. Sabi niya, panghanda yan. Sabi ko, paano naman yung allowance ko? Wala na kasi natitira. Kasi kanina mamilang-ilang, yung pera ko is almost 2K lang. Kung handa ako or bibili ng makakain, Ano na payo? sacrifice ako sa sa bayaran sa tubig at saka sa ilaw. Kasi yung tubig ko for 2 months na. Yung ilaw naman 1 month. Ayan. Ang black. Iba lang yung block na yun sa sa barangay yun. Yan na lang. Umayos ka dyan na. Nanay, yung kayo mo na black na payo.
Kaya hindi ko binabitawan yung pera ko kanina umaga. Hindi ko binibitawan na kasi pag maghanda ako mabilang-ilang, ako din ang mamumroblema sa pambayad ng ilaw at tubig. Baka sumabog yung utak ko. Buti na lang, Buti na lang dito mo. buti na lang hindi sumabog. Buti na lang, nandiyan ang mga Nandiyan mababait. ang mga angels. Opo. Yeah. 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 At ilang-ilang. Saan ba sumudoy? Mary Grace. Kuha ka na ng bago. Yes po, mamilang-ilang. Magluluto kami ng ano, kalabaw. Mapo ko dyan. Ay, naano ko nga yung tuhod ko. Mamilang-ilang, sumasakit ang tuhod niya. Sumasakit ang tuhod niya. Grace, sabi ni Project. Ate elang-elang, sabi ni Mary Grace Francisco. Ate, gracias. Kami lang ilang. Good morning. No. Ang, ano? Kisadong bihon na si B-Boy. Hi, Yes. Care Project. Boom! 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 Ay, Project, luto ng biko. Lumilipad ang isip ko, ya, ya, ya. Lumilipad ang isip ko, ya, ya. Nag-iisip. Oh, tragis ka. Sa ulo. Simulan na agad, tol. Huli! Aray mo! Huli! Huli-huli! Sorry! Ang lalim ng iniisip ni Biboy. Ano kaya iniisip nun? Will! You know, Will. Basta na ang darling son mo, Mark Jo. I miss you. Mark John, parang tahimik ka. Andun, nanonood at nagdo-drawing siya. Huli! Pakak! Type yung Ligo Challenge done. Oh, Will, you really? Ingat ka dyan, Will, ha? Take care always. Andiyan ba yung anak niya sa kanila? Oh. Bahay ba nila, Will, yun? Ano, second floor? Oh. Parang nasa third floor yata sila. Basta mataas. Ano ba yung kondo? Oh. Elang, sabi ni Sir Will. Ilang nga from Will 808. Hi, Sir Will! Mamaya magla-live si B-Boy, paliparan nyo. Ah. Nag-iisip si... Sasama si nanay mamili? Kala ko sasama si nanay, ang init-init. Si Ate Carlin lang mamimili, boy. Depende siya sa araw. Tulungan lang natin. Kasi ay Maganda naman. ba? Bigyan na lang, tulungan natin. Walang iba. Dahil... Ang katawan ko, nakakainis. Anong iniisip ni B-Boy kung ano ang inahanda? Kung ano ihahanda? Hindi ko po alam kung ano iniisip niya. Baka iniisip niya yung ano? Yung birthday niya. Mami lang ilang hello po, sabi ni Ate Jel Brianna. Thank you. Will, salamat Will. Salamat dyan. Naka 2 hours na pala ako. Guys, mga 12 mag-end ako. 12 minutes para mag-end. Kasi wala si Sagani dito. Si Sagani sana maglalay ulit. Uy, nasa tabelo din. Ha? Sabihan mo sa tabelo. Bakit?
Di mo pumasok sa akin. Di papasok, magko-comment yun. Hi Brenda from Milang Ilang. May pansit na ako dito, Kuya Biboy. Uy, may pansit na si Ate Brenda. Sana all. Napalit pala si Ate Carlin ng pambili. Ewan ko ano papalitin. Ulam at tsaka pansit. Panghanda ng Biboy. Brenda, live nyo si Sagani para gumalaw. WH. Wala nga dito yung cellphone niya, dala niya. No? Iboy? May ilan naka-video dito, 3, cellphone. Dito na handa ni B-Boy, madam. Dito na handa ni Madam B-Boy sa amin. May biko dyan, may pansit. Mag-live na kayo dyan. Ate Brenda, mag-live ka dyan para... Ate Brenda, mag-live ka kaya dyan. Para mag-end ako. Dyan naman kami mag-yung ulit. Project, mag-live ka na. Ano ba? Tatamad-tamad ka na naman dyan. Linggo na linggo eh. Tapos mamayang gabi, iinom ka. Hubog ka na naman yan. Hubog ka na naman mamayang gabi. Mag-live ka na. Habang may oras pa. Sakto lang pala sa isang ko ito. No? Dapat ganyan yung mga short ng gabili mo. Gusto mo bawiin? Hindi. May plano. Sa akin nga na liit. Ayoko na ganito, Mark. Tangik, maganda nga yan sa Tingnan ito eh. Binigyan ako ng bagong shirt ni Mark. Oo. Mura lang yan. Tsaka isang t-shirt. Kaya 75. Pagkatapos, si Sagani binigyan niya ng 2 t-shirt kagabi. Oo. Yung t-shirt, malaki yun. Yung isa. No. Nasa sukat mo, binigay mo kay Sagani. Yung sa akin? Ano sa akin, no? Wala kang binigay. Para sa akin, ha? Bakit ibibigay ko sa iba? Ching-giling. Kasi yung mga t-shirt ko talaga is small. Si Mel, shout out. Official. Happy birthday. Ito, Mel. Oo. Ito, Mel. Ma'am, ilang. Si ano pala? Si Romel Flores pala to, anak niya, no? Romel! Boss Romel, shout out. Aray mo! Romel, I love you! Bagay naman sa iyo ang shirt. Yes. Happy birthday, B-boy. Yes, maraming Mali salamat. pala yung yung titles ko pala dapat. Happy birthday. Hindi ko naalala ang birthday mo. Romel, Naalala ko na lang nung nagpalipad si Tiyanak ng 2 ref. Ay, birthday pala na yung B-boy. Romel Pakis. Remember yun? Romel Pakis, birthday ko naman. Dali na. Romel, Wala budget mo isa. No budget. salamat po. I love you too. Aray mo. Aray mo pa ka. Ikaw, saan kayo? Gusto mo? Oo. Romel, Vitamin C. press the $sign. Uy. Hindi na. Okay na yan. Sasahod na tayo. Okay na daw. Kontrabida si Mark, mamilang-ilang. Kinukontra niya ako. Kasi mamilang-ilang. Kami lang ilang. Send the $sign. Kasi mamilang-ilang. Gusto ko makumpleto niya yung 300 ngayon. Kasi ang nakalagay dito is 284. Hindi. 76. At 276. Kulang na lang ng ilan. Diba? Kaya sabi ko, kompletohin na ng $300 ang ating Marjo Waray TV para paldo. Para paldo. Yes po, ma'am, ilang-ilang. Pakiskis. Aray mo. Pakiskis yun. Ibababa ko na yung Gcash ko, ha? Wala naman nagbibigay. Joke lang, wala dyan ang Gcash ko. Joke lang yun. 6 amazing people on 30 likes. May kalam shoutout. Salamat. Project! $50. Wow! Hi. Si Project! Paldo!
May multo. Hello po. Magandang Ay, umaga, multo. magandang hapon. Nasaan po si B-Boy? Aray mo. Birthday niya ngayon. May handa. Aray mo. Happy birthday, B-Boy. Maraming salamat po, Romel. Dali na. Bulaga. Project, thank you so much. At si Brenda pa yung biko. Ay, hindi daw Biko. Sabi ni Maria Fe. Oh, Wasisel, maraming salamat. Boom, check it, boom. Check it. Eh, ito manok, boy. Sa kapatid ko. Sa kapatid mo? Project, andyan ka pa ba? Ay, naka-limit na ang super chat ng Marjo. Project, andyan pa, mamilang-ilang. Tulad na nangyari sa'yo, di si ako makapag-palipad project. From ilang-ilang. Mamilang-ilang from Mel Official. Mel! Parang naglubat ka na, Mark. Ha? Parang lubat ka na. Hindi ko alam. Parang dumilim na yung phone mo. Romel, maraming salamat. Live mo na si Project. Project, mag-live ka na. Dali na. Mag-e-end ang Mark. Oo. Pakisabi sa Mark Joe ako nga ano gawin niya. Mark, ano daw gagawin mo? Sabi mo mangilang-ilang. Ha? Ano gagawin mo daw? Ngayon? Oo. Tinatanong niya mangilang-ilang, magbibigay ka na daw sa akin ng 2K. Okay. Oo. Alin na? Mamilang-ilang at 3K daw bibigay niya sa akin. Si Mark. Mamilang-ilang. Ate ilang-ilang, Jubar. Wala siya dalang phone. Ang project, may alam akong paano sa super chat. Jomar Salate! Sabi ni Mark, ha? Tricky? Sana. Wala siyang balak magbigay, mamilang-ilang. Sabi ni Mark, hindi talaga siya magbibigay sa akin. Kahit sabihin mo pag 2K or 3K, ayaw niya. Upo ka dito. Muna ako ng over. Pamilang-ilang. Saan yung tagayan ito bigyan? Aray mo. Host, how do I send a super chat? Sino? Si Chanak. Wala na. Biglang na kumatos si Chanak. Wala na siyang alam paano siya magpalipat. Parang mo na. Pindutin mo yung ano. Pindutin daw ang lubot. Lubot para pasok. Harag-harag, siniraan. Ano daw? Harap-harapan na siniraan na from Jomer Sarat. Aray mo, kinakabana sa iyo aga pang to B-boy. Opo. Opo, mamilang-ilang sabi niya. Tricky. Ang budget ko pa naman yung saan. Aray mo. Hindi siya makapaniwala talaga mamilang-ilang. Sabi niya doon na, tricky. Wala pang sahod. Gulat na gulat eh. I don't see Dila sign. Aray mo! Dila sign. Labas ang Dila sign.
I don't know Dela Kita sign. ba sa Dila sign? Ano oras na ba? Ay, mahaba pa pala. Kala ko maglulubat na. No more tilap. No more tilap. Aray mo. Hmm. No more atila-tila pa. Sige! Nandito yung power bank ko. Hindi No naman more, lubat. no more. Ha? Pwede mo. Damo na't nagbubulat tayo hindi dito eh. Aba, sana all. Wow, artista. Basta yan. Artista. Naghahanap buhay pa ako dito. No more tilak na. Tiyanak! Thumbs up! Hey, Tatay Alex! Thank you so much! Maraming salamat, Tatay Alex! We love you! Boom, tiki, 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 boom! Kung may baon ang Marjo, pwede naman na biboy palitan na lang. Magkano mamilang-ilang? Mamilang-ilang magkano? Magkano mamilang-ilang? I give B-boy. Ala! Pakpak mga igala! May baon siya mamilang-ilang. Kasi pang budget ko yun. Kaya no? Mag-ilang-ilang, good morning. Kay mami ko, kay mami ko, may mami ko. Saan yun? Project? Tatawag ako kay Project. Brenda! Mami ilang, good morning. Tay Alex! Hello! Mel, shout out. Romel, official, shout out sa'yo. Romel! Romel! Boom, check it, boom. Ay, masumagot. Prank lang yun. Pinapatawag ka ni Project, prank lang yun. Aray mo. Why, tol? Why? Yung nga sinabi ko, 3K. Uy, 3K daw! Wow! Paldo Biboy! Wow! Paldo! Ano yun? Ha? Saan ko i-off yun? Studio. Mag-change ano kayo? Mag-change cam kayo. Para maturuan ka. Ano ba yun? Ano mo palakihin mo. Sandali, change cam kayo. Hindi mo yun. Sige, start. Minimize. Saan dyan? Saan dito? Ulit. Minimize. Bakit hindi mo? Hindi man lumalabas. Ayan. Saan dito? Kuya Allen, shout out. Uy. Kuya Allen! Salamat po! Ate Gemma, hello. Laro sign. Gemma Kakutara! Tapos. Ay, ito na. Sa kanto na. Tapos. Oh. Off ko. Confirm? Oo. Yan, naka-off na. Ma'am, okay na daw, ma'am. Ilang-ilang. Mamilang-ilang pwede na po! Mamilang... Pwede na po! Pwede na po mamilang-ilang! Mamilang-ilang! Eh! Maraming salamat! Thank you! Gemma Kakutara Mabel! Kuya Allen, maraming salamat, Kuya Allen! Sasabihin ko na Kuya Mabel. Aray mo. Uy, pag sinabi na ni Ma'am Ilang, sinabi Ma'am. na yun ha. Bibigay ko na yung 3K kay B-Boy. Pag sinabi na yun.
Wait lang, i-confirm ko. Natatakot siya. Natatakot mamilang-ilang. Yung rambutan, baka makita. Eh! Wala nang rambutan si B-boy. Hoy! Meron! Ano lang. Kipay. Aray mo. Maraming salamat na Kuya Allen. Thank you, Kuya Allen. Ma'am, ilang may glow shoutout po. Sige. Kuya Allen at CB Mikalam shoutout. Wala pa rin project, kayo yun pa rin. Oh? Why? Bakit kaya? Oh, why? Baka po muna mamilang-ilang. Mag-back kayo, ma'am. Labas muna po kayo. Lumabas po muna kayo dito sa live mamilang-ilang tapos balik na lang po kayo. Balik. Balik. Nalipit ang gawa ng tiyan ang na Sir Wela na kulay. Yay! Ilan ba ang limit? Di ba $500 ang limit data? $500 yata eh. Kasi doon kay Yes, nag-reserve din si ako. No problem, ilang kung ano. Kung hindi po kaya mamilang-ilang, okay na yun. Ako na bahala kay Mark. Aray ko. Tay Alex, shout out. Project Megalo, shout out. Ako na bahala. Charot! Jema Kakutara, Pinay Mabel. Mabel, maraming salamat. Ate Jema, maupay na udto. Maupay na udtog yun. Ayaw project. Ayaw to. Mamilang-ilang makakapag-leksyon ako ngayon. Yun na lang yung ano natin, lunch natin. 1 kilo lechon. Ilang bibigay ko na yung 3,000 kay kaya charot ko. Ang tagal. Magsasabi pa kay mamilang-ilang. Siyempre Ang tagal dumukot. Aray mo. Ang tagal dumukot mamilang-ilang. Wala na rito. Basta may 3K ka sa Marjo. Huwag nang patagalin, Mark. Binabasa ko dito. Binabasa ko dito, Mark Jo. Bilisan mo. Baka magbago isip. No. Baka magbago isip. Ma'am, Bilang. andito na po yung tricky. Ilagay mo sa palad ko. Isa-isahin Ito mo. na yan, ma'am. Bibigay ko na sa kanya. Bilang. 1,000. Akin. Hey! Anong akin sa akin nga eh? Anong akin? Ayan o, isa. Hindi. Hindi. Tika lang. 1. Akin. Hoy! Oray mo, akin nga ni! Aray mo. Happy birthday, B-boy. Maraming salamat. 2,000! 2,000. Akin na 1,000. Hoy! Mapilang-ilang. Nabasa ko yan dyan. Sabi mo 3K. Basta Ilang. 3K. May bayad ang Palawan. Bakit 2K lang ito mapilang-ilang? 3,000 pesos! Aray mo, punta muna ako lechona, nabili muna ako ng lechon. Hindi mo yan. Naku, sabi mo muna. Ay, mapilang-ilang, maraming salamat po talaga. Promise, wedding Pang lechon. Kasi, si Maria Pe, mamilang-ilang, nagduduwal kagabi. Ganto ka na. Wala ka nangyayari. Kaya may trend tide. Mamilang-ilang, kagabi, naandoon kami sa hotel ni Sagani. Si Maria Pe, nagduduwal. Tapos ngayong umaga sabi niya, gusto niya kumain ng lechon. Ano ibig sabihin nun? Aray mo. Pakak, project. Project ha, alams na this. Kung ano magiging labas. Labas sa Kulambo or labas sa ano? Maraming salamat at buntes! Sino na yan, ha? Sumigaw ng buntes!
Aray mo, maya ang pagalawa na yata nga parating. Marami nagchat-chat sa akin taga doon sa amin. Marami nagchat-chat sa akin taga ron sa amin. Hinahanap na ako nila. Sabi ko, nandito pa ako, naghahanap buhay pa ako. Pumaya. Boom, Maghahanap. chiki, boom, chiki. Naghahanap ako ng pang ano. Naghahanap ng ano. Get together, God. God kita. Nararo. Project! Buntis din ako, aray mo! Ang daming buntis! Buntis rebel! Tiyanak ka, baka naman, nakabuntis ka din. Tiyanak ka. Tiyanak ka. Thank you, Mami lang ilang sa ano, pa birthday kay B-Boy TV. May kanin na, nay, no? May kanin pa, no? Ano? Walang bigas. Bumili ka ng bigas. May talagang bahawi. Yung chiki. Kasi bukas niya rin kumaan. Mataba ang mga Ayun pa rin mas bilang-bilang. Chiki. Bom, second, bom, second. Paldo! Sige, boom. Ayan na. Okay na pala yung thank you, Mami lang ilang. Wow. Paldo. Ilang. Maraming salamat po. Thank you so much. Paldo yan. Wow! Grabe. Paldo. Iba talaga pag birthday nito. Naginabang din ako. Oy! Alakalain mo yun, umabot ng 20K. Maraming salamat. Thank you. Thanks sa Charaga Sumiel. Mali. Nabuo na ang $300. Yes. Paldo. Boom, chiki. Sigurado yung 10,000. Aray mo. Sana all. Kahit sana mag-cut off na para makapasok na agad. Nagmadali sa cut-off time. Thanks, Chanak, Sir Will. Nabuo Nagmadali na. sa cut-off time. Thank you, Mami lang ilang. Yun. Sana all. Palduhan na. Nakinabang ako sa birthday ni B-Boy, di ako nagkamalang punta rito. Yes! 3 days. Chanak! Chanak, thank you. Buena manos. Thank you so much, Chanak. Hey! Will! Thank you so much, Will! Boom Love pink, you. yes, Will. Complete now. Complete na. Complete the $300. Paldo. Yes. Paldo. Salamat. Boom pink. Yes, Will, that's true. It's a pink. Uy, nangula ka na. Napipi. Gemma. Ito Gemma, shout out. Ang tigas ng sumayaw ng Mark Joe. Grabe. Ma'am, matigas talaga to. Swerte ang buntis. Aray mo, buntis. Buntis ka daw man. Pwede pa yan. Huwag ka maniwala kay B-Boy. Project. Project, maniwala ka na. Fake news yan. Maniwala ka na sa akin. Buntis ang... Mark yan. Buntis daw, mami. Buntis daw, Aray mami. mo. Mami, pregnant Sana na. all. Ayun, ikaw? Para nga namumulay. No, sabi Mark yan, no. No! Mark yan, no, di ba? Parang nangingisay na bulat. Parang nangingisay na bulat. Oo nga, mami lang ilang. Aray mo. Parang nangingisay na bulate. Huwag mong papuntahin si Sagani, baka paglihian. Aray ko. Dal project. Nagkano si Sagani ngayon, mamaya binang ko na naman yun. Baka binang ko na naman yun. Kasama ko pa niya kasi. Sarap yung dalawang.
Ito, pakita ko na yung binidyo ko yun. Ito. Ma'am, ilang na palitsyon na po ako. Pakita mo litsyon. Aray. Ganun mo ulit. Ganun. Tiyanak! Nagpalitsyon na ako. Pakita mo litsyon. Ebidensya. Lechon kawali. Tingin ka sa manobela mo. Kap, may litsyon pa. Thank you. May litsyon. Kuwan daw ako mausa ka kilo. Ay, usa ka kilo lang at kwarta ko. Wala may madulong nga din. I love you. Si Kapitan. Guys, tingnan nyo. Sige, sige. Okay, go. Apat po yung pilang lechon ni B-Boy, kaso hindi sa kanya. Kung anat panit ha, panit. Kaya may nakuburo didi. Okay, thank you. Lechon. Wow, namumula. Lechon, bagong luto. Ang sarap! Order na. Magkano nga kilo? 750. 750 ang order na isang kilong lechon. Gawin daw, karasa-rasahan. Again, thank you, Chanak. Kilo. Paldo. Namumula ang lechon. Good noon, sir. Blessing Sunday, sabi ni Marimel. Shout out sa'yo. Wow, yummy. Yes, ma'am. Ilang. Pampa-high blood. Ganun ba? Pang lunch namin daw, pang lunch sabi ni B-Boy. Iba talaga. Hihintay na ako ng kuya ko. Tinatanong ako kung anong oras darating doon. Sabi ko, bukas pa. Excited ang kuya ko. Duwahira, akong bukto, sumunod ako. Wala mo mga asawa ito. May sunday po kami dito. Ha? May sunday mo kami dito. Tahimik man dito. Wala si Biboy eh. Ngayon si Biboy. Maganda si Biboy pag nandito eh. Tingnan mo kayo yung cellphone mo. Guys, naka-premier ang tita Awa. Tingnan mo yung person ng cellphone mo. Wala pa nga. 69 to kanina eh. Ayun oh, 66 pa. Thank you guys. Thank you mga Will. Sa Chanak, salamat. Tamsak Dan, hinay-hinay sir. Thank you Marimel. Always naman po. Tay Alex, salamat po. Pahinga muna ko kay tawagan ko yung kuya ko kasi nag-chat-chat sa akin. Sa ano, yung kuya ko yung Kuya Rin, nasaan ka na? Birthday ni Biboy ngayon. Busy ang Kuya Ray. Sir Jaime, where are you? What are you doing? Happy birthday, Biboy. Maraming salamat po. Problema ko may heart, mamilang-ilang. Sana Very happy na ang Biboy. Yes, milang-ilang. Mayroon na siya pananda. May pang-inom pa kami. Oy, ano pang inom ka dyan? Wala akong pang inom. Oy, sabi ni Mamilang-ilang doon. Mamilang-ilang may sabi ka? Oo, drinks. Drink. Tubig lang yan pag drinks. Mamilang-ilang naman. Ilang naman. Dalawang bote lang. Sana Damot nito. Dalawang buti niya. Ano? Patay mo. Anong drinks? Wala akong ano dyan. Wala akong pakialam. Sawa mo. Ay, sumagot ng kuya ko. Mamaya na, maaga pa. Baka bumili ka, ha? Isama na rin ng Tol Aido. Oo, Sir Aido G. Si Aido G, busy yan. Maybe, ano yan, may ginagawa siguro. Yan yung ano ko.
Saan kay Matthew? Thank you dyan. Sa pagbati kay Big Boy. Mabel, sabi ni Mama lang, Elang. Sa loob niya sa ano? Magaling ko bridge dito eh. Inabot naman mi. Naglaag-laag. Naramig hapon. Di ko pagalimis na globo, pagalimis na usa, pagalimis na tulosa. Anto ganim sa bato. Di na siguro, ako tawagan si Gladys, tumayo ko kuhan. Mami lang ilang from Mabel. Salamat po dyan. Chuck, Will, Mami lang ilang. Salamat sa inyo dyan sa pakulay. Malaking bagay yan po kasi pagbalik ko ng Manila, may magagamit tayo. Oray kulod. Ay, wala. Tignan si Gladys pero ilig mga tubig pa sa karang mga bata sa ibabaw. Oo. Ako, tinutulak. Halo. Tinutulak. Mama. Oh? Ay! Thank you guys. Thank you. Love, Tol Project, di ka magla-live? love, manala. Is, Tol? Love you. kahit ito ang muraraguan. Pawis ako na. Ma'am, ilang eh. Muraraguan, tutugan na lang. Nito si nanay yun. Yan. Nanay. Nanay ni B-Boy. Nagsi-cellphone. Okay pa po rin mo na eh. Hintayin ko lang yung lechon ni B-Boy parating. Wala yung waliha. Di pa ako naligo. Galing ako kanina umaga, naglaro kami basketball ni Gani sa live. Ay, Belly Greg, shout out. Maalat na yan si Marjo. Di pa ako naligo, mamilang-ilang, nakakaya kay nanay. Ngamoy patis na ako. Daan lang po, host. Oy, sige lang, no problem. Salamat dyan sa'yo. Oo. Ano pa ako dito? Nung 14 pa ako ng gabi, nandito na ako. Ingat ko minsan sa Marico Bridge. 15 kahapon, 16 ngayon. Birthday ni B-Boy ngayon. Kaya Alex, salamat. Guys, baka na hindi pa nyo na-watch yung video ko yung upload ko pa, so yun na lang. Thoughts naman po ako. Maya na lang ako papasok, maliligo, biyahe, walang budget. Sige lang, ingat sa biyahe mo. Matumal din yung biyahe nyo, no? Belly Greg, no? Pag uwi nyo ng hotel, maligo si kayo ng Mark yung bantay ang Mark dyan. Naligo na yun, dalawa, ako lang hindi. Kasi umaga ako lumabas mga data yun. Naglaro kami basketball niyan. Kaya maliligo kami sa swimming pool. Kasi. Thank you, ma'am. Salamat sa pa-birthday kay B-Boy. At Chanak, thank you also sa pakulay at pag-gift kay B-Boy. At Willie to Eat, thank you sa gift sa pakulay. Mamilangin lang, thank you din. Sige lang, live lang kayo. Diyan, Tol. Ano, Tol? Kumusta na? Sino mga mo dyan? Bisita. Si Sir Jaime, kailan ang
kailangan ang WH baka pwede i-apply ng Team Boom para mamuni na. O, nagpi-flip po kami mamilang-ilang kay Sir Jaime Vera. Hindi naman pwede din namin i-play yan. Sponsor namin yan. Naka-flip po kami dyan. Nag-ano kami, nagwa-watch po kami ng mga video niya. Wara, ipasupport ako. 2,500 na WH ko. Salamat para madagdagan kasi hanggang February 11 lang kami. Oo, sige Billy Greg. Ano ka lang, maggawa ka lang ng mga video. Kasi dito mahinang data dito ako kay Biboy, nakiki-wifi. Nagpi-play naman ako sa iyo, Billy Greg. Basta hindi mo ibababa doon sa sa GC yung mga upload mo para mapupuntahan nila. Ha? Salamat din sa pagpasya lang. Salamat. Nagpi-play ako ng video mo, tol. No problem. Basta ilalagay mo lang sabihin doon sa GC. Kasi ang Kuya Sanisin kasi, ewan ko kung ilan na yun. Kunti na lang pala sa'yo. Para maka ka na ng dollar sign. 500 WH na lang para maka-apply sa dollar sign. Sana hindi mahirapan yung pag-apply mo kasi thanks project. Kasi mahirap ang ngayon. Um-apply. Kaya kay Christina Mix, nahirapan. Welcome po Mami lang ilang, sabi ni Project 89. Tol, thank you tol. Salamat dyan sa support. Ate Brenda, salamat dyan sa inyo. Yung nag-book sa akin ng flight, thank you sa darling dyan. At yung nagturo sa akin ng Joyride, si Tol Project. Basta kung ipapakita mo lang sa mga kaibigan mo sa YT. May balos ba? May balik na maganda. Kaya nakamonitor yan dalawa niyan. Hindi pumasok yan si Tol Project dahil paalis kami nun. Parang yun ang nun ni Tol Project kasi minomonitor kami. Kasi alam mo naman yung first time sa airplane. Pagdating Greg sa tricky, apply mo agad para maagapan kung anong problema, sabi ni Project. Wala na akong pang-play. Nabuntis ang CP ko. Ko. Nasira tayo, Alex. Kawawa. Ano naman? Ba't nasira? Yung main channel mo na lang. Tay Alex, sabi ni Mami lang ilang, said hi, sabi ni, oy, Tatay Ruben! Nako, kanina pa kami dito nagsasaya. Dami ng kulay pula na dumaan dito. Si Chada ko, 2 beses. Si Will, kulay pink. Si Mami lang ilang, kulay pink. Umabot na $300 yung aking palipad. Bumubuka ang CP ng Tay Alex. Ganun. Baka sa battery yung Tay Alex. Yung isang CP malapit na mga anak. Tatay Alex, pati CP nabubuntis. Oo. Ginagapang pala. Alvin, shout out. Shout out dyan. Jan Vloggers. Jan, shout out dyan. Thank you. Salamat sa pagpasya. Ang babae. Ay, lalaki. Ang dami nag-message sa akin. Dami nag-message sa atin, guys. Message. Okay lang po. Thanks God bless. Sabi ni Tatay Robin. Birthday ni Tatay, ngayon? Tatay Robin, birthday ni Biboy ngayon. Bilhan mo ng battery, Tay Alex. Okay lang. Charge muna ako. Sige lang, Tay Robin. Kanina ka pa dyan, Tay. Uso talaga ang buntisan project, sabi ni Tay Alex. Agay. Happy birthday, B-boy. Ando, nagkukuha ng ng lechon. Nagbigay si Mami lang ilan ng 3K. Bili siya ng lechon 1 kilo kasi 150 ang 750 ang 1 kilo. Parang katigim. Lechon. Lechon di ay. Beli, Tatay Ruben, and Alvin, hello, sabi ni Mami lang ilang. Mami lang ilang, may galaw po, sabi ni Tatay Ruben, gumalo.
Wow, 20 key. Well, viewers, thank you po. At 34 thumbs up. Salamat dyan. Tay Rubin, sabi ni Tay Alex. Akala ko hindi mo pansin. Thank you. Si Tiyanak baka tulog na yun. Tiyanak, good night. Tulog ka na. Salamat ng marami sa blessing ha. Napakabait mo talagang tao. Salamat ng marami dyan. May pasukin mo kasi si Tita O, naka-premier pala. Guys, pasugod nga ako kay Tita O, naka-premier po. Baka naman pwede pasugod ko. Patamsak tayo doon. Nandito na ako. Yan naka-pin. Tol Project, pasuyo nga ako kay Tita O. Naka-premier. Pasugod po ako, pasugod. Mela Blos, Flores, good afternoon, Mark Joel. Dan Tamsak, sending support from QC. Thank you, Ma'am Mela. Salamat po. Dagang salamat po dyan. Give you moderator. Yan, may moderator ka na. Ba't wala ka ng moderator? Tal Project, mamilang-ilang, thank you. Tay Robin, sabi ni Tay Alex, happy birthday, nak. Boom. B-Boy TV. Ayun, may binili lang po si B-Boy. Nay, Mela. Ulit na itong ko. Wow! Litsuni, maglitsunan na ta. Agidaw. Litsun na. Hawakan mo. Wow! Delicious yan! Buntis pa rin kape. Wow! Oh my God! Look at that, guys. So, awong. Mamaya na lang. Okay. Lechon. Maraming salamat po. Pastilan. Busog ang aking Ang bilis talaga pagka Pagkaon. may pera. Thank you sa palichon, B-Boy. Yummy, yes. Mamilang-ilang yun. Yun lang yun. So, very delicious. Ayan o. Grabe. Gela, shout out. Happy birthday, Boom B-Boy TV. Nay Mela, sabi ni Project. Makatikim din ng lechon, Tol Project. Happy birthday daw, sabi ni Nanay Mela. Nanay Mela, I love you po. Maraming salamat Nanay Mela sa pagdalaw dito sa Lagi Mark Jomaray TV. Pati kay Mark Jomaray Titi. Sabi mo, Papa. Go! Para yaw, wow, lechon, sheriff niyan. Saan ka? Yes. Ano pa dito? Pe! Swerte lang. Dali na, abot ka muna dito, Pe. Kamayin! Maraming salamat po, mabilang-ilang. Mabilang-ilang, basta yung usapan na inumin na.
Yung drinks na sinasabi ni Mark Joe. Ayoko. Ayos ka. Tiyanak. Tiyanak ha. Usapan lalaki to, pre. Inuman, wala ha. Wala sa budget ang inuman. Bueno. Basta usapan lalaki to. Pre, Every boy. project. Mind your own your Ano? Guys, Ter, Adto pa. Umabay na. Hoy, may pa-cake. Aray mo. Sinasabi ko sa inyo eh. no, lahat yan. Maya. Kumpletuhin niyo yan, $500. Ay, paano? Wala na pante. Pangilang-ilang nga kumukontra. Maya na, Nay. Kumukontra. Pe, kadinakain mo na. Nako. Ay, gabi. Sige na, alas 12 na. Ako hindi ako talaga nagugutom. Pangilang-ilang, hindi na ako nagugutom. Mamilang-ilang ang sarap pala pag galing Europa yung pera. Ang sarap. Tiyanak. Ay, Kuya Aw, shout out. Tita, I love you. Hindi kami nakadalaw sa premiere mo. Kuya Aw. Ah, si Kuya Awa yan. Kuya Awa. Akala ko si Tita Awa. Yung anak ko, andito na. Kuya Awa, maraming salamat po. Si Mike yung pinaganda po ako ng birthday ko. Sa Sana. Yes po. At syempre sa ating kabababait dyan ako mga ilang-ilang Will 808. Tiyanak, maraming salamat sa palipad. Ituloy na natin to. Gawin na natin $500. Kumukontra sa akin. Sabi niya, huy, tama na yan. Aray ko. Babati sa'yo, batiin mo na. Pasalamatan mo. Maraming salamat po sa mga kaluluwan ligaw. Gago. Gela, thank you. Ma'am Elang. Miguel, shout out po. Sabi ni Kuya Aw. Ayan, sa mga kaluluwan ligaw dyan, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana ay... Sarap ng lechon pag galing Europa. Ilan lang kaming kakain dito. Paldo talaga. Lechon. First time makakain in history. In 2 years. Oh. Lechon, kawali. Mga ngauna naman kami, kakakain lang namin, mga ngayon. Yan ang mabait kasi si B-Boy, kaya usang dumarating ang blessing sa'yo. Yes, Ate Mela. Wala nga si Kuya Richard eh, hindi pumasok. Wala yun. Pangaon na naman yun eh. Yan na na eh. Ate Brenda, may galaw siya raw. Kaya pala hindi magluluto si nanay ng kanin kasi madaming kanin, 2 kaldero. Pero lahat bawas na. Kanin? Yung isang kaldero, paggabi pa. Hindi siya kanin. Yung chiki boom. Dali lang siya. So, umuna ka muna, kumaon. Ate mo ah. Puso. Puso yan. Ano style? Ano effect? Nanay Mela, pagaling ka po. O bakit? Ano nangyari kay Nanay Mela? Nanay Mela, bakit po? Ano na naman yan? May sakit? Nanay Mela ha, bawal na sakit. Walang jacket sa akin kanina si Nanay Mela. Yung minya to. Bakit kayo? Siguro nag-ano si White. Di. Ninja pala. Ninja pala. Nanay Mela ha, bawal magkasakit. 1, 2. Ayusin Asan na? mo. Asan? Sige na, ayan. Sige na. Nangunguha ka na naman. Hindi ka nagpapaalam kay Kuya Biboy mo. Dali na, pe. Tuloy ka na. Hindi na, guy. Ikaw mo. Kao na kita. Ate Kailin. Ate
Gutom din. Matulog ba? Pasok eh. Kakamot ako. Baka bawang doy. Uy! Dami ng ulam. Ato pa ka nanay. Doy, bawang. Ato pa ka nanay. Lasunod. Yes. Hindi na napagkapo. May tubig pa na lang. Marjan, halika dito. Dahil sa ulam mo kami ng ilang, mga kakain na kami. Very nice! Bakit? Ano? Ngipin. Anong ngipin? Ah, dali, water ah. Baka hindi mo nalunok. Lungayin mo naman, baka yung inulunok mo agad. Ay, kain na yun. May balat dyan na yun. At yung ngipon. Ay, sino ba? Makauna ko sa akin. Sabi nga matigano na yun. Hindi talaga ayaw ko magpa. Kanin na, hindi ka magkaon na kanin. Pagpusting. Ayaw ko yan. Oy, tara na, kumain na ako dito ng pansit na handa ni Madam B-Boy. Ingat, Naimela. Ma'am, kain po. Will, sana kain tayo. Ready, gutom na sila kami. Well, at sana kain po tayo. Mamilang ilang, kain po. Salamat sa sa ulam. Dahil sa ulam, kain na naman. Halika dito, dali na. Kain po kayo dyan, Timbung. Mabel, kain. Ma'am, ilang-ilang. Love you po. Ah, Kain lang kayo, kumain na kami. Sino si Jill? Sino may sabi? Jill? Si Brenda may sabi? Nanay Mela ha, isa. Bawal sakit-sakit ha. Jackpot. Nasa ilalim lang yun. Oh, wait. Hanapin mo lang yun dyan. Andyan yung chip treasure. Ihan. Kamay. Balat hunting. Magkakamay ako. Hey! anong sulo-sulo doon sa kilo? Oo. May nagdag. Sabi ni Kapitan na bali 1,000 lahat yan. Pero pinabayaran sa akin na 750 lang. Kap, thank you Kap sa Siyempre. Kain kayo. Yan ah. Ngayon may bago. Ano ang lutong natin? Meron yan, Nay. Ito na. Kain po kayo sa inyo. Kakain lang kami sa amin. Aray mo. Uy, andyan si Mabi oh. Tade! Mabe! Ang sarap ng lechon. Mabe, salamat. Kain lang, sige. Ito na yung bago mo. Binari. Alat na. Ay wow, lechon oh. Nagpa-lechon si B-Boy. Galing kay Mami lang ilang. Birthday kasi ni B-Boy ngayon. Mabe, baba ko na Gcash ko. Bawal magbigay ng 300. Limit ano. Limit libo. Bibog ka talaga. Marjan! No. Ah, Mabe. Bawal 300. Limit libo. Hindi pwede kuripot. Sabi na ano. Aray. Tolpi. Boom, mag-lechon din tayo. Hi Mabi, sabi ni Mami lang ilang. Nagluto ako ng lechon. Di leche. Baka na leche. Kaso ang natira, yung leche na lang. Sabay mo. Kaya yun, kain po. Aray, Alex. May mela, kain po. Nagkamay na po ako. Para pag umiglas yung lechon, mahasasalo po.
Sarap ulam. Oo nga, Mabel. Kain, Mabel. Mabel, kain tayo. Well, kainin mo ako. Sama na natin. Well, kainin mo ko. Kagyan. Makilang lang. Ba't nandiyan ka? Kunin ka upuan. Sumupo ka doon. Ano ko, anong upuan? Ma'am, ilang birthday ko naman, magpapakain ako ngayon. Pagbigyan nyo na ako. Hindi mo ba? Hindi ko sa'yo, Mark. Tagal na. Mark, sa tutulad talaga. Pag ako nagbibigay, ayoko talaga maghahanda. Tapos sa nagtatawag ng bisita. Papagod ako. Ayoko mag-entertain ng matagal na oras. Alis na ako. Bye! Bye! Mabilang ilang, oh! Kami lang ilang, pinapalayas na ako ni Biboy. Si nanay lang hindi. Joke lang. Nako. No! Pag piyesta nga dito, Mark, maghahanap lang ako ng dahil na kaibigan. Pagpagod ako sa matagal na oras na interview mo. Happy birthday ulit, Tapos mamaya mag-iinit. Boy, more blessing to come and good health. Sino nasabi? Mabi. Asa na ang blessing, Mabi? Mabi, maraming salamat sa blessing. Are you a dog? Eating a bone? Kasama lang mag-ano. Sarap yung sarap. Ubus na lechon nila. Buti natirahan ka. Oo, tama-tama yung pag-ano. Kasi pag Sunday, madami na dagat. Tama dagat. Hindi na San Jose. Sarap pala pag kumain pag dito ng ulam, ano? Kumain ka dyan, huwag kang ingay. Mamaya, papalit siya na ko ng tao dito. Bilisan mo ko, ikaw kain, baka bawin ni mabilang-ilang. Mabilang-ilang naman, ha? Huwag naman. Baluro. Mabilang-ilang. Nag-chat na nga sa akin si Mami lang ilan. I-send na lang daw niya yung anong bayad. Mabilang-ilang, magsisend ka. Yung bayad ng 3K. Hindi ko sa'yo ano ka. Akala ko magsisend ka ulit ng 3K. Mabilang-ilang, huwag na po. Okay na po ito. Ay, kain nga muna. Sabi. Abel! Uy, si Sagani, kawawa. Dami niyan, di mo tirahan. Kasan sila pala? Yung mga ano. Nililig, pagkatapos natin ko, napapakain ko na yan sa aso. Kawawa naman yung aso eh. Bigla naging aso si Mark! Pakain mo sa aso? Aray mo! Swerte naman ang aso mo. Aray mo! Balot ko na yan. Bigla naging aso. Ma'am, papakain daw yung sa aso yung tira. Mabilang-ilang. Si Mark biglang kumahol. Iyahin mo nga yung kahol ni Kuya Sagani kagabi. Sabi. Sagay rin sa gato. Ang lakas. Ang lakas ng boses ni Sagani. Sabi kasi ni Tiyanak, Kumahol ka. kumahol ka sa gato. Kahol nga si sa gato. Ang lakas-lakas. Aw, aw. My goodness, mamilang-ilang. Aray mo. Aba, control. Kasi baka ma-high blood. Malap na. Bata pa ako. Hindi yan, na parang ano lang. Di ba na- Paminsan-minsan. Di ba nakakain siya? Walang araw-araw Hindi. kumain. Hindi ka pamahayag na di ba? Napahid na pag record ka. Ano lang? Hindi natatakot kasi si Mark, yung neighbor nila, yung kumparing Rogie namin, hindi namin kumpare. Dami na kasi sakit. Pero nahirap yun.
Nung pagbago kami umalis, hirap siya huminga. Pumasok ba ang Richard? Hindi. Magaling sa Ito nga sabi natin eh. Binati ako. Di pa rin tapos Nasa live ba? Diba naka-live siya ngayon? Baby boy. Di ba nag-sold lang yung laro niya? Rice! Tapos ka ito sa gabi, ang alaon. Rice! Hindi ko man binili. Kami lang ilang kain po. Yan na. Craving satisfied na kami. Oy, Kuya Richard, speaking Kuya Richard, oh. Oy, Jonah, oh, Joan, shout out. Joke Birthday ni kain. Biboy ngayon. Joanna? Joan. Ay, Joanne! Andiyan si Joanne, yung asawa ni Kuparing Roji. Oh. Joanne! Si Paring Roji, kumusta? Jo! Nakita mo to, Jo? Yung ba? Jo, kita mo to, Jo? Ay, ito pala. Jo, ano, Jo? Jo! Jo, tingnan mo, Jo. Ano to? Walaan mo. I-comment mo. Comment down below. Ah, Jo. Ah. Pahingi, nang-inggit ka pa. Jo, pakiano yung kariton ko ah. Pagsabihan mo yung humalam. Di pinagsabi ko naman kay ano yung kay Christian. Ah, tinendan ni Christian. Sayote. Hello, Joan. Ah, Suka. Tapos lechon ng balag. Yan, yan. Yan. Aray mo! Kasarap! Aray mo, pakak. Joanne, oh, nag-iinggit. Kanino yung sayote? Na tinambak doon sa ano? Naglalagyan ko. Sabi ko sa kanya lang eh. Aba, ayos pa. Sabihin mo kay Christian, ibalik niya na yung kariton. Sabi ko sa kanya lang eh. Ba't ilalagay niya dun? Kaya pa nangagalit si Ate Pia eh. Tatawagan ko nga si Christian. Ano ba? May cellphone ba si Christian? Halika dito. Off na yan ha. Mamaya na. Nandiyan ka pa ba sa palengke, Jo? Sino po mong kinimin doon? Yung lapit na lapit sa'yo? Bata Hindi ko na ipapagamit. So, hanggang ngayon lang gagamitin ni Christian. Pakisabi, tatawagan kita mamaya. Kausapin mo si Christian. Papan. Papabalik ko na yung kariton. Hindi ko papagamit. Nasa inyo pala yung susi, Jo. Pasuyo na lang ako. Mamaya natapos mga ubos yung paninda ni Christian, pabalik yung kariton. Tatawagan kita mamaya, Jo. Umalis, wala dito. Saan ba siya nakalagay? Good afternoon din po, Milagros. Pali. Ano luto niyo, Tin? Gawin mo? Parang pundigan ka namin. Iwa-iwa. Tutulong ka, Mark? Oo. Kung tutulong ka, magbigay ka ng 5K. Anita. Ano na lang. Habibi si Mark. Alam mo, makwarta lang. Mapera lang ako, di mo na ako pahirapan. Hindi na magpaparinig. Mamilang-ilang. Tutulong daw si Mark. Tutulong daw si Mark.
Pwede ba, tumigil ka na. Game na nga ako, nakakaya. Napipi siya pabilang ilan. 30 viewers. Oh. Charak, thank you so much. I love you. Thank you po sa sa blessing. Ate Bella. Thank you so much po. Napipi. Napipi si Mark pabilang-bilang. Natulala siya sa 5K. Magbigay ka ng 5K. Aray ko. Aray mo. Ano, nataga-ibang lansa? Sara Ola. Pag mo na rin tumapo. Kumain ko pa. Nanay yun sa B-boy, oh, kulit. Ay pa. Huwag ka pupulas dito ha. Ano? Dito ka mag- Pasalubong, oo. Pasalubong kita ng ano. May tissue ba? Yan ang tinutukoy. Alexon! Hi, hi! Nak ha? Dito ka Kamay mo, ha? magpupulas, Pag yumakpat ako, Para hindi tayo lang gamin dyan. Para pag upo mo, hindi ka lang gamin. ano yun, yung edad ni B-Boy, ano yan, pang private? Millennial! Ay, centennial! Pang ano yan, hindi yan pwedeng sinasabi. Pag centennial na ako. Pero kung gusto mo i-reveal, allowance na this. Kumaniwala dyan. Allowance na this. Jo, matawag ako mamaya, Jo, ha? Pag nandyan si Christian, usapin. Bakit ano nangyari kay Christian? Very good, kuya. Very good. Nasabi ko kay Christian, Bayan ko kayo. Sige, kuha na lang. Gawas ko na. Diyan lang kasi pag tapos mo kumain, pupulas mo dito kamay mo, ha? Para hindi tayo lang. sabi ko kay Christian, gamitin niya yung kariton. Diba? Tapos pinatambakan pala ng mga, ano niya dun, kaibigan. Mga kahiyan mo kay Ate Pia. Kaya pala galit kanina si Ate Pia. Kala ko yung sa Yudi, kay Ate Pia. Hindi pala. Kaya ano, kay Christian. Sabi ko pala. Nagpasaway din pala. Well, Well, harapin niya yung... how's the weather? Lunchtime will is I'll buy a lechon wheel because you know Mark Jomari TV has a morningness. Wow. Yes, will. Mark Jomari TV has a morning sickness. What a sickness. Sabi mo milang-ilang. Aray mo. Thank you kay nanay. Richard! Dahil ang nanay ay I mababait sent you ang kanyang video. mga anak. Let me check again. Lalo na yung hinablusan, napasaway. Oh! Oh! What? May pera ka na naman? Hindi. Is this your daughter, Will? Is this your daughter, right? Oo, ano? Ganda pala. Malaki na. Malaki pa. Yan ko lang yan ulit nakita. Dati may pinakita din niya yan. Parang chinitan rice nito. Korean mga to. Daughter, yeah, daughter. Like sa Korea ng kanyang ganda. Nag-i-enjoy siya sa Baguio. Ibang klase yung anak mo, Will, ah. Will! Kung tuwa sa malakas na. Parang Pinay, ano? Oo, na may pagka-Koreano. Kanyang Hindi, kasi yung tatay niya, Pilipino eh. how? Pinay. Hindi talaga may pagkano siya ng pagka-Pinay. Bahay nila, Will, yan. Oo. Yes, sa Kenya. Bakit pala yung sasakyan? Hindi sa lang sa Kenya. Ba't yun? Mayroon tatlo. Sa ano yan? Ah, sa ibang ano. Ah, ganda! Oh, Pinay na, ano siya, no? Pinay na Pinay yung itsura. Pilipina girl. Will, yung anak mo palang
parang Filipina girl. Looks like. Tama na yan, tama na. Tama na, Mark, yan. Tama na. Stop. Kagi. Oo, wala. Upay nga ni kayo na pa. Ayun, water doon kay Papa. Water? Come on. Dito. Dito sa kabila. Upay nga ni kayo na pa. Alam ko, pag ganyan ulam, wag sabihin na di kakain talaga yan. Pare Mark yan pa. Kainin, habang kumakain, na madami. Yan sa mahilig. Sulit niya po. Karne. Dres, pantanggal ano? Pantanggal umay. Sige. Wala tao dyan. Baka oh my God. Oh my goodness. Nabusog ako bigla. Ito talaga yung ano. Busog ka bigla, kaya nagalit ka bigla. Bakit nagalit? Nainis na sa pinahiram na yung karito. Japanese, Filipino, American. Uy, 3 klase ah. No, it's a 4. Japanese, American. Ate Virgie, shout out. Mark yan, mahulog ka dyan. Mayroon ka ni. Tapos meron pa silang isang hap. Kuya din ko. Sinali, pag nainom ng coke, lalagyan ng tubig. You're Japanese ata yung mama ay asawa niya. Oo, po yun, Japanese. Si Will, dalawang lahi yan. Eh. Japanese. Saka ang hilis, di ba si Will? Lahi-lahi. May lang natin. Kaya pala gusto ni Tiyanak laging kasama si Will. Sa Angeles. Tiyanak, tulog na yun. Humihilik na yung puwet nun. Tiyanak, humihilik ka na? Sana, Tama na, Mark. kung saan ka man naroroon, pumayo ka na. Gising na, gising na. Pumayo ka, Sana. Anong handa? Pumayo at magpakarami. Nagpalitsyon si B-Boy, Mr. RG. RG pala. Mr. Mr. G. Mr. J? Oh, Mr. G, the PWD. Nagpalitsyon si B-Boy. Mr. J. Order ng 10 kilo. Ayun, hindi namin maubos. Inaabangan ko yung ano mo, yung regalo mo sa akin. Yung sasakyan mo na lang, please. May sariling bahay na yun si Mr. G, di ba? Oo, wala ginagawa ni Mr. J. Maganda. Di ba, napanood ko yung vlog niya na pinapaayos ang bahay. Parang nga, pinaayos pa yung or bago yun. Tapos yung ano niya, yung bakuran, pinaanuhan niya. Meron ng ano, May bakod. fence. Magilang-ilang. Solve na sa pagkain. Melody! Solve pa sa revenue, paldo. Thank you, at cheers, B-Boy. Hey! Boy! Talaga, eh. Orito! Yun o. Ito, sasakyan. Mr. G, thank you. Salamat po! Kala ko tapos na yung ano, mayroon pa pala. Thank you so much, Mr. J. Thank you for the love. Pambiling ano, pandesal. Thank you so much, Cheers. Mr. J, the PWD. Cheers, B-Boy. At dito yung ano mo, yung, Cheers. ano tawag? B-Boy, cheers. Boy. Cheers, boy. Kalingap. Ay, Oh, galing. at dito yung ano mo, Malakas dyan. yung subscriber mo. Kasi ano, nanay? Subscriber mo. Diyari pa kinasig ka. Nanay, hi mo muna si Mr. J. Ay, Sir J. Oo. Oh, si Mr. G ano yan? Nakalingap ako. Kalingap ka yan si nanay. Mr. J. Palagi kanya pinapanood, hindi ka pa daw sikat noon. Yes po. Dahil yun, Nakasubscribe po dahil sa si nanay support na sa'yo. din ni ano, ni... Una pang nakasubscribe si nanay sa iyo Matuban. kaysa sa akin. Honestly. Yes, Mr. J. Ang nagmamayag pag mayon, yung ano, yung Pugong Biyahero, yung Matuba, Kalingap, Grab. Matubang. Oh, Matubang pala. Matubang tuloy. Si Kalingap, Grab. Kalingap Ram. Oh, ano yun, lakas ng channel nun. Si ano si Daddy Frankie. Daddy Frankie, nandito si Daddy Frank sa ano, Litya. Oo, pero ngayon natin ang Mindanao. Sinusuot ni Daddy Frankie yung mga sulok-sulok. Si Pugong Biyahero din.
Dami talaga silang subscriber kasi ano talaga sila, ano, for charity vlog kasi. Kung si Idol Jeff nung hindi siya huminto sa charity lang. Hanggang ngayon malaki-laki pa rin nung ano. Ano siya, hininto niya kasi masakit yung ano niya eh. Ulo. Si Idol Japper. Nag-umpisa yun si Idol Jeff sa ano, charity vlog. Ha? Hindi, nagba-vlog pa rin si Japper Sniper. Sa ano lang siya, or ano lang sa kanya yung daily vlog. Hindi na siya nag-charity kasi ang daming ano, basta may sinabi siya nung na parang ano siya na-stress. Kaya nga eh. Kung bumalik lang yung ano niya, lalo birthday niya ngayon, sigurado pupula-pulahan lahat yun. Ha? Ha? Bili kang ano, blood. Hindi kaya ginawa ito, Mark. May report namin ka rin tayo. Hindi yan. May na-report ito, ano? Hindi yan sa ano, iwan ko kung anong naging ano yun. Kasi chinek din ni Bidog siya eh. Si Bidog kasi, ano yun yan ang umayos ng channel ko noon nung na hindi ako makapag-apply sa monetization. Siya nag-troubleshoot niya yun. Hindi nga nung nagpabayad. Tinanong ko yun, Dol, magkano bayad? Sabi niya, wag mo na akong bayaran. Pero nabalik. Oo, naayos. Hindi, ano ba? Bahinda mo lang pa na yun. Pinachinik niya ano yan eh. Kasi halos kasabay yan sila ano. Si Shane Balboa, sila ano, yung mga vlogger ng Bukana. Tapos yung kapatid ni Louie, si Mel, dami sila na gano'n na demonetize eh. Yung galing sa may hirap sa inyo. Pagbalik niya, ang dami nga na demonetize nun. Ano lang siguro yun? So bumalik, di ba? Bumalik, tapos ano, adir na naman. Tapos yung tuloy yan. Hindi na yan. Babalik yan pag ano. Pag-pagod na eh. Ha? Pagod na, ilang na. Aling na buwan niya. Wala pa rin appeal. Wala bang tagay, kuya? Wala. Inay Mabel. Mainit ang panahon, bawal magtagay. Mamayang gabi siguro kami magano. Kahit konti lang. Wala pa si Sagani, naglalaro pa eh. Nagpapayaman pa yung isa. Nagano pa basketball. Ito na yun. Gutom na yun. Minsan pa ba tayo? Hindi pa nagpagupit yun, ano? Kakaawa pa ba tayo ng mga pamilya? Sagani. Minsan, gumawa na ang mga dito, mainin mo. Hindi naman talaga namin pinsan yan. Ha? Hindi naman talaga namin pinsan yan. May kahit bahaw, idabaw, kamakain. Hindi ka tapang Ate Mary Ann, shout out. Mary Ann! Hello! ang nag-adapt ito kami sa gamit, amag ko rin. Ay, Adapt like the young days. ang ibig sabihin ng punag ka. Hindi niya pala tuloy yung mga ano. Consider na lang yun. Hindi kasi, Hindi yung mga magulang niya. namatay na. Mga patay na. Bukol ko yung Yung nakapunta ka niya. patay na. Ano yung tatay niyan ko na tsaka na yun? Talagang Hindi naman niya kilala yun. Meron pala yung buhay nito, no? Kapalapit lang yan sa amin. Meron pala ng buhay ni Sibuan. Meron mo na ako phone na. Kuya B-Boy, happy birthday! Maraming salamat, Mary Ann. Thank you so much sa pagbati. At sa lahat ng bumati dyan, maraming salamat. At sunod niyong gagawin ay... Ano na naman? Okay tayo. Ang lahat ng mga bumati dyan, maraming salamat. Ito-treasure ko po yan. Para sa mas maganda, i-treasure ang mga
Charot. Sinesure yung mga ano? Mary Ann, biyakin mo na ang alkansiyahan na ni Richard Vlog at isend mo na via Gcash. Aray mo. Mary Ann, Melody, yung isda dyan, yung bangos. Yung malalaki ha. Ayos mo na. Palutang na. Ayos mo na at mag-iihaw na si Mark. Hindi, may bangus ka ba? Gusto mo na bangos? Ayun kay Melody, maghihigaan siya si Melody. Puro. Birthday ko ngayon eh. Hindi mo na akong birthday. Si Melody, yun, dinadamay pa ako. Melody! Gusto ni Mark ng bangos. Di odugte. Maniwala ka dyan. Mabel! Matitinig akong bangus dito na lang sa leksyon mo. Hindi. Mabel, maraming salamat sa pagbati. Binati mo na ba yung Ba tayo PayPal ko? mag-i-end? Ayan. Maliligo ka? Mamaya. O, sama ako doon. Saan? Sa hotel. Tawagan muna natin sa galing. Mabel, at check ko yung PayPal ko, Mabel, ha? Kung okay na. Si Mark, talo to sa discard si Mark. Mabel, lumalaya si Mark. Wala to si wala si Mark sa akin, bagsak. Akin na! Aray mo. Tawagan ko yung sagali. Ayun nga. Pagkaroon ko, wala naman dyan. Oh, boy! Yo. Lumako. Busog. Buyag. Burag, bro. Sige, pwede na. Ano ba yan? May edit po ako eh. Tawagan mo muna sa sagali. Tapos punta na tayo. Ayan, ano ba? Ano, magigib ako. Ano ba siya doon? Saan ba yung tubig? Dili? Iwas? Wala nga Ano ni... pinagawa ni Mark? Laki ng katawan niya. Yung kulay green. Yung, kung gusto mo yung black, kapunuin mo muna. Yan dito na green. Derek, oh, yan, art, oh. Tapos natapo na, no? Aray! Tara! Sige, upo mo itong nag-aalsa. Mami, nagbabasketball po kasi ang ganda. Naka-live siya doon, Mabel? Bakit mayroon ito, ano? Para sa... Sama ako sa hotel kasi magpapalamig ako doon. Tapos magdadala na lang ako. Dadala na lang ako ng ano, bigisan. Yung bantay doon, gabi ko yung pang-gabi. Sino? Bantay doon. Mataba? Bariya. Oo. Yun, ano ngayon? Okay na yan. Umawan ba yung lupa? Nagbuhangin ng ano? Tubig? Kaya mayroon kayong ano? Ano yung para sa... Sinisigurado na namin. Kasi minsan pagka walang tulo, ano, nasasama yung mga buhangin. Ano gagawin ko? Hindi ako pa Ano yun, Well? Digit-dig. I will come up tomorrow at the hotel today. After this live, will. Yes. Because Maria P has morning sickness. Aray mo. I don't know to go. Melody,
Nabuo na. Nabuo na ni Mark. Yung alin daw nabuo. Ayun na nabuo na nandito. Nag-drawing na. Yung alin daw nabuo. Nabuo ng tubol. Nabuo ng tubol. Aray mo. Well, no more hurricane. Well, no more hurricane na. Project made in Tacloban. Made in Tacloban. Yes, a Gawin project. natin yan True. para maraming tubig. Para hindi naman Pamilang-ilang. Ang pangalan ng kanilang baby ay Takpikas. Tacloban Pikas. Takpikas. Yes, a project. Ay mo. Project from Melody Alvarez. Maraming salamat. May bangos, Melody. Melody, may bangus ba? Ate Melody from Project 89. May bagos, Melody? No! Kasi gusto ni Mark kumain ng bangos. May ada basta may bayad. Aray mo. Inunahan mo ako. Inunahan mo ako dyan. Mark, nagpaparinig si Melody. May bangos daw pag may bayad. Pag walang bayad, walang bangos. utang mo natin may bayad. Utang daw muna, next year na lang ang bayad. Next year. Kami na yan. Si Marga. Ano to si Marga? Walang bisita. Matatakutin siya sa pera. Ayaw niya magbitaw. Ayaw niya magbitaw sa pera. Ano, bibitaw mo na. Ano ni mama? Aray mo. Mabili lang. O, tingnan mo, siniko ako. Siniko ako, mabilang ilang kitang-kita na walang ebidensya dyan, di ba? Nakita nyo, ginanon ako. Ayaw talaga niya magbitaw. Totoo lang. Aray mo pa, kaka. Ay, naku, Marga. Parang nanilikada ako mapilang-ilang pag pumunta ko kila Marga sa Maynila. Ang dami sinasabi, ang daming mga palusot. Ang dami palusot ni Marga, mangilang-ilang. Tita Aw! Ang pina natin si Tita Aw. Tapos na ang kanyang apelido. Ay, nako. Ay, sumagot ni Sagani. Mamilang-milang, maraming salamat po ha. Maraming salamat po sa regalo. Nag-iigib pa si Mark. Papalakas ako kay nanay. Nagpapalakas siya sa kay nanay Mamilang-ilang at the same time, nagpapalakas siya sa akin kasi gusto niya mag-inom. Gusto niya mag-inom. Gusto pa niya doon sa hotel, mahal doon. 200 yung per bottle.
Oo, gusto niya mamayang gabi. Para hindi mainit. Pwede naman. Tinagay ko nga sa bag ko yung binili namin yung area. Pwede, walang problema. Kahit magdala ng pagkain. Walang corkage fee yun na kahit doon kayo sa pool. Ay, naku, magbilang-bilang ang sinasabi ko dito sa iyong bida-bida. Alam ko, prito na talaga ang 20K. Oh, maraming salamat kay Lord. Thank you talaga. Yes, maraming salamat. Parang nakontento ako doon na sa 20K na nakikita ko dito sa kay Mark. Mark ha, tandaan mo. 20K ito nung pinalipad sa iyo ha. Pagsahod. Kano yan? 20K. Pumunta sa'yo, pwede na yung ano, lumanda. Alam ko ma'am, ilang-ilang maduga. Maduga! Sa ma'am, ilang-ilang. Ang haba talaga ng matches. Nagpapayaman ako eh. Mapayaman na daw siya, ma'am, ilang-ilang. Bibilang ako ng helicopter para susupuin kita dito. Pagpasensyahan nyo na po, yun po ang bago naming boy. Tama na yan! Tumakbo ko. Nagutom ulit. Melody, pasensya na ha. Yung bago naming boy, hindi pa talaga siya marunong kung ano dapat. Kailangan pa utos. Walang kusa. Kasi walang alam. Ano na ako, maghahanda ako ng ano. Tara, ano na, sa sagari? Ito bigyan. Nasa ko muna yung ano doon eh, wala nang laman yung ram na ano. What? Green, black. Ayan, ano yung kulay yan? Green, black, red, yellow. Sakto lang 4 hours. Mag-end na ako guys. Salamat kay B-Boy sa birthday niya dahil sa birthday niya nagkulay red ang aking at nagkulay pink. Tadadaan! Outfit of the day. Maligo na kayo Mark, B-Boy. Aliligo na po. Papunta na po kami. Nihintay lang namin sa gato para siya naman mag-live. Iwan ko to yung isa kung magla-live to. Hindi ako maglalay. Sabi na, yun daw magpayaman eh. Ayoko mag-live ng 2 beses sa isang araw. Kasi pag mag-live ako ng 2 beses sa isang araw, ibig sabihin nagpapayaman ako noon. Yeah, 4 hours na ako. 6 minutes na lang para 4 hours. Paldo. Hindi sumasagot? Ba walang load? B-boy. May ba na allergy na sa'yo si ang Mark? Yes po, ma'am, ilang-ilang. Pero ano na lang yan, ma'am, ilang-ilang. 1,000 lang niya yan, wala agad yan. Yes po. Dali-dali ko pala yung lotion ko. Wala akong lotion, ma'am. Sisisid siya, sisisid. I know what to do. Ma'am, wala kayo pasok, ma'am? Thank you, Chana, at Rally mga milang-ilang sa pakulay at Mr. G, thank you din po. At kay Rosie, salamat sa gift niyo dyan.
Walang work today. Wala. Tara. Napabutin ko lang itong 4 hours para 4 minutes. Sana umabot to ng ang views nito umabot sa video. Aabot yan. Hindi yata. Kunti lang kasi pumasok. Hindi umabot ng 20 eh. Aabot yan. Ikaw, tipasilip palagi. Hi Michelle, shout out. Michelle Gonzalez, hello. Michelle Gonzalez, we're still live. In 4 minutes, we're going to end. Yes, Pahinga lang muna, but tomorrow may work again. Okay. Okay, Salamat po, ma'am. Mami Ilang once again. Thank you so much. Mabela, thank you po. Weird. Stay safe. Ang ganda ng signal dito, no? On a ride. On a ride. Thank you so much sa inyo dyan. Abutin ko lang ng 4 hours. 3 minutes. Alis ka dyan. Bini. Halika dito. Magbabayad na lang ako. Pagpasok ko doon, magbabayad na lang ako ng ano. Uy, nak. Huwag mo pa kailaman yan. Ng pool. Uy, sikat Para- ka. Dyan, ha? Para pag tingin Ito ng naman kwarto yung na yun. baso. Sabi, ay maliligo. Maliligo ang sirena. Maliligo ang sirena. Hindi na mainit doon. Yan. May pang... Hindi na yun. Mataas pang araw eh. Hindi, yan dito. Hindi na mainit yun. Two minutes na lang. Kunti na lang. Pabakol tayo. Will! Bye. 2 minutes ago. Mag-ano na. 5 minutes na lang. Willa, thank you so much once again, Will, ha? Ingat maybe, ka dyan, ingat. maybe tonight we're going to do live again while we are at the pool. Yeah. Yes. Yes, yeah. Yes, Because yeah. I will show up on my two-piece. No. I'm going to show up my two-piece. Bakit mo ba ito payo ko nagdadali? Sabi na dito tapos yung payo. Squatter. Sakay na lang tayo ng pedicure. Pwede ka pa. Mamasahe pa. Lakad na. Para matanggal yung kinain natin. Dati ka pa dyan doon. Iwan ko. Meron pa ba doon, Mike? Yes po, Ilang. Dalawa na lang ang tayo. 1 minute para mag-end. Thank you sa Team Boom. Nakatipak Don po Project. ako, Ilang. Ate Brenda, Will, Chanak, thank you so much. Pamilang ilang. Mr. G. Mr. J. Lakad na lang daw, B-boy. Oo, lakad para malapit lang naman. Kala B-boy. Mamaya, uwi na tayo. Magsiswimming kami, Mabel. Ate Melody, bye-bye. Salamat sa inyo dyan. Melody, handa mo yung bangos. Bye-bye. 40, 41, 42, 43, 44. Wala po magla-live. Wala si Sagan eh. Ikaw na mag-live, Mabel. Doon nga sa pool eh. Kung sa pool, mamaya, pag maligo na kami. Ano sige, sa gani? Bye-bye na. Mag-end na ako. Thank you. Salamat sa na magpakulay. Ito mo na tayo. Ako ang iyong host, Mark Duwaray TV, Sambindor, may pangarap sa buhay. I love you sa blessing. Dahil sa birthday ni B-Boy, pumula ang aking live. At nag-ping. Ikaw mag-live. Bye-bye. Ay, Jo. Salamat, Jo. Tawag ako mamaya, Jo, pag nandiyan si Christiana. Joanna, salamat. John Alain Martin, Jo, Ay kumusta Garcia. nating ano dyan? Kumusta nating mansion dyan? May laman pa pala yung Gcash mo, Jo? Ano? Wala na magbibigay naman na ng Gcash. Sino magbibigay ng Gcash? Kasi May ano? si Mike. Sige po, sige na. Bye na. Asal Bye na, bye na, si bye. Mike. Mami lang higa. Bala ka dyan.